palakpak mga minamahal sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Amen? Ating pong pinapaabot ang dobling paggalang, pagrespeto po sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon, na lagi po nating inaalala mga minamahal ang mga ginintoang aral at turo na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Magandang umaga po sa mga beloved children, sa buong beloved Almeda family, maging sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling. Amen? Sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanila pong beloved daughter, beloved Ate Vines Nier. Amen? At sa ating pong mga minamahal mga bisita, sa ating mga minamahal mga beloved viewers, sa ating pong Facebook, live streaming, and YouTube channel. Amen? At sa inyo po, mga minamahal kong kapatid, sa mapagpalang umaga po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Ngayon po ay araw po, mga minamahal, ng linggo, ating pong Sunday General Worship, at tayo po pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos. Amen? Amen. At atin din pong Holy Sabbath na araw, tayo po'y pinagpalang lubos ng ating, pagkat tayo kami na mahal ay patuloy na binibig dakilang pribilehyo ng ating dakilang Diyos, na atin siyang patuloy na papurihan, salamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Amen. Kami na mahal, sa aklat na mga awit pa natin Diyos, talata po isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mapapuri sa iyong pangalan o kataas-taasan, upang mapakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi. Aklat ng unang Tesalonica, kabanata 5, talata po 18, sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. Amen? Isang mabuting bagay ang magpasalamat sa mahal na Pinoon, mga minamahal. Amen? Bakit po, mga minamahal? Sapagkat ang ating dakilang Diyos, amen, sa dinami-rami ng tao sa buong mundo, isa tayo sa kanyang pinili, isa tayo sa kanyang tinawag, pinirang, mga minamahal. Amen? Yung ating mga karamdaman, pinagaling ng mahal na Pinoon. Mga bulag nakakita, pipi nakapagsalita, bingi nakarinig, mga pilay pinalakad, mga ketong nilinis ng ating dakilang Diyos, maging yung ating mga buhay, binagong lubos ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Na dati-rati tayo punong-puno ng bisyo, talamak sa pag-inom ng alak, sa paninigarilyo, sa pagsusugal, sa pagmumura, mga minamahal, sa pagnanakaw. Amen. Ang iba sa atin kumikitil ng buhay, salot sa lipunan, mga minamahal. Subalit sa biyaya ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, tayo kanyang pinagpala, mga minamahal. Amen. Ginawang tagapagmana ng buhay na walang hanggan, mga minamahal. Mga anak ng Diyos, mga minamahal. Kaya't mga minamahal, sinasabi ng ating binasa, isang mabuting bagay ang magpasalamat sa mahal na Pinoon. Anong ating maigaganti sa kabutihan ng mahal na Pinoon? Amen? Ang ating maigaganti, mga minamahal, amen, ating ipagtatrabaho yung ating kaligtasan ng may takot at panginginig. Amen? 3 times a week, tayo dadalo sa gawain ng mahal na Panginoon, na huwag po nating pabayaan. Sinasabi ng mahal na Panginoon na huwag tayong umabsent, kabilin-bilinan ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord. Amen. Kung nais nating makatiyak sa ating kaligtasan, buhay na walang hanggan sa piling ng mahal na Panginoon, amen, dumalo tayo ng 3 beses sa isang linggo, mga minamahal. Miyerkules, Biyernes, at Linggo, mga minamahal. Amen. At tayo po, mga minamahal, amen, kailangan maaga din po sa pagdalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Bakit po, mga minamahal? Upang tayo pa po ay makasama
sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen? Huwag po nating baliwalain ang pagpupuri sapagkat ito'y nakalulugod sa mahal na Panginoon. Sa langit, mga minamahal, amen, ang mga anak ng Diyos hindi tumitigil sa pagpupuri, mga minamahal. Oras-oras, minuto, mga minamahal, bawat segundo nagpupuri ang mga anak ng Diyos, mga minamahal. Kahit tayo, mga minamahal, kung tayo magpupuri, dito po, mga minamahal, amen, sa lupa, amen, ang Diyos ay malulugod sa bawat isa sa atin, mga minamahal, amen. Ang Diyos, mga minamahal, amen, nasa kaligitnaan natin. Ating mararamdaman ang kanyang matamis at banal na presensya. Sa pagpupuri, mga minamahal, may kapangyarihan, mga minamahal, amen. Si Haring David, 7 times kung magpuri sa isang araw, mga minamahal, amen. Yung mga leon at oso, kapag kinukuha yung kanyang mga tupa, kanya itong hinahabol, mga minamahal. Amen? At kapag nahabol niya ito, kanya lamang itong pinapangahan. Ibig sabihin, kamao lamang ni Haring David, mga minamahal, ang kanyang ginagamit sa pagtugis sa leon at oso, mga minamahal. Amen? Hindi na po natin ilalayo ang ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal. Amen? Grabing kapangyarihan kapag sila'y naglehans, mga minamahal. Amen? Maging mga patay, binubuhay sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen? Kahit anumang ating mga problema, mga suliranin, gaano man ito kalaki, mga minamahal, amen, gaano man kabigat, mga pagsubok na pinagdaraanan, kung tayo'y magpupuri sa mahal na Panginoon, ang lahat ng ito, mga minamahal, amen, ay ating mapagtatagumpayan. Kaya't sinasabi ng banal na kasulatan, we are more than conqueror, mga minamahal. Amen? Lahat ay ating magagawa doon sa nagpapalakas sa atin. Sa pangalan ni Jesus, lahat ng bagay, mga minamahal, amen, ating mapagtatagumpayan. Kaya tayo magpuri ng buong lakas, mga minamahal, amen, ng buong puso, buong kaluluwa, purihin natin ang ating pong pinakamamahal na Diyos. At bago po tayo magpuri, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos, ang lahat po ay inihiling na tumayo o kaya ay lumuhod, itaas po ang mga kamay, ipikit po ang mga mata. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakila at mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, maraming pong salamat, Malapinoon, sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin. Kami po'y maluwalhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat, Malapinoon, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Kami po'y sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mapagkukulang, kalikuan, Malapinoon, anumang nasambit ng aming mga labi na isip, mga nagawa, mga bagay na hindi po kalugod-lugod sa iyong banal na harapan. Kabagan mo po ang bawat isa, Malapinoon. Kami iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po bawat yung tunong yung banal na gawain sa araw ito, Malapinoon. Mula po sa mga congregational singing, mga joyful solemn, langisan mo po ang beloved song leader, Malapinoon. Mga beloved assist, langisan mo po ang mga magte-testify, mga beloved testimony leader, mga kukuha ng magpapatotoo, mag-a-assist sa magpapatotoo. Langisan mo po, Malapinoon, mga espesyal na papuring awitin na iaalay ng mga pinagpalang mga awit, Malapinoon. Langisan mo po ang kupunan ng beloved children's choir, beloved adults choir, beloved youth and singers choir, and beloved Jesus finest generation choir. Maging mga papuring awitin, mga Malapinoon, na iaalay ng mga beloved selected choir, Malapinoon. Hallelujah. Samahan mo pong bawat isa, mga beloved mimers, Malapinoon. Hallelujah. Na kumilos ka sa aming kalagitnaan. Iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya, Malapinoon. Pagpalain mo rin po, Malapinoon. Hallelujah. Ang aming pong Holy Supper sa araw na ito. Samahan mo pong bawat isa, Malapinoon. Hallelujah. Langisan mo po, Malapinoon. Hallelujah. Mag-exalt ng giving. Pagpalain mo po ang mga matatapat na mga anak na ibalik mo po ng billion-trillion times ang pagpapala sa physical, material at higit sa lahat sa spiritual, Malapinoon. Langisan mo po ang aming pinagpalang mga aral sa araw na ito, Malapinoon.
Ikaw po magbigay ng mensahe, magsilbing pagkain namin nagugutom na kaluluwa. Lakipan mo po ng kapangyarihan ang iyong banal na salita, Malapinoon. Tumimo sa aming mga puso't isipan, Malapinoon. Hallelujah. Ang iyong banal na salita at amin itong maipamuhay, Malapinoon. Buksan aming mga pangunawa kaisipan sa ebanghelyo ng kaligtasan. Ingatan mo po, Malapinoon, aming mga minamahal mga kapatid sa kanilang paglalakbay. Hallelujah. Patungo sa iyong banal na gawain sa araw nito. Ilayo mo po sila sa lahat ng kapamakan, disgrasya, aksidente. I-provide mo po ang kanilang pamasay, kanilang sasakyan, Malapinoon. To the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, aming sama-samang sinasuway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen, amen. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. You deserve the glory and the honor as we leap ahead to worship. As we magnify your name, you deserve the glory and the honor. As we lift our hands to worship, as we magnify your name, you are great. You do miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great. You do miracles so great. There is no one like you. No one else like you. Ang pangalan mo'y itataas, magpakailanman sa iyo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo'y itataas, magpakailanman dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri ang pagsamba, ang sa'yo'y iaalay ng buong buhay ko. At ako'y namamangha. Papuri ang pagsamba, ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Sa'yo lamang, Jesus. Sa'yo lamang, Jesus. Sa aking kahinaan, palakasin mong tunay
puso'y magkapayapaan pag ikaw ang laging kaakbay. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Ilaan sa gawain mo, buhay ko pag nagwakas, at ako'y iyong tinawag. Iiwan ang dusa't hirap, uuwi sa bayang Marilang. I am weak but thou art strong. Jesus keeps me from all wrong. I'll be satisfied as long as I walk. Let me walk close to thee. Oh yes, the closer walk with thee, walk with thee, walk with thee. Granny Jesus, hear my plea. Oh, daily walking close to thee. Oh, let it be, my dear Lord, let it be. All through this world of toils and fear, if I falter, Lord, who cares? Who with me my burden shares? None but thee, Mother Lord, none but thee. Oh yeah, a closer walk with thee, walk with thee, walk with thee. Granny Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Oh, let it be, Mother Lord, let it be. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang nilalagaran. Hirap at lungkot ay laging pasan. Tila ba wala nang katapusan? Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay kong dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak kong ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya ay tanglaw sa aking landas.
pag-ibig niya'y laging namamalaso. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Iisipin ko ito'y kamangmangan. Hindi ako nahihiya. Sala ko kay Kristo'y pinahugasan. Sa Diyos karapat dapat lahat. Ipinaganak na nga akong muli. Si Jesus na aking lumubos. Ipinaganak na nga akong muli. Ngayon'y anak na rin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus. Nagugulo ang isip niya. Aniya guro, nagbuhan ka nga sa Diyos. Kay Kristo ay nanalig siya. Ipinanganak na nga akong muli. Si Jesus na aking lumubos. Ipinanganak na nga akong muli. Ngayon'y anak na rin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus. Nagugulo ang isip niya. Aniya guro, nagbuhat ka nga sa Diyos. Kay Kristo ay nanalig siya. Ipinanganak na nga akong muli. Si Jesus sa aking lumubos. Ipinanganak na nga akong muli. Ito'y anak na rin ako ng Diyos. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm feeling glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but I wasn't within. I pulled a lot of friends of mine. They thought I have a peace of mind, but I never had a thing till I opened up and let Jesus in. And I say, Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Thank you so much, Jesus.
Oh, Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but I wasn't with it. Ooh, I fooled a lot of friends of mine. They thought I have a peace of mind, but I never had a thing till I opened up and let Jesus in. And I think Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Thank you, Jesus. Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, you're blessed, you're blessed. Yes, I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Amen, hallelujah. Yes, I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brethren? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, Christian? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it and are saved. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it and are saved. Oh, glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord, the Most High. Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord, the Most High. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down
the work of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the power to darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the power to darkness underneath my feet. Oh, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Oh, glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad He reached out before me. I'm glad He looked down and He chose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind. I give to Him all my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Amen. Hallelujah. Oh, glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. Thank you, Jesus. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad He reached out before me. I'm glad He looked down and He chose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind. I give to Him all my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Amen. Hallelujah. So glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. Thank you, Jesus. Didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Ang buting ilaw ko pagliliwanagin, pagliliwanagin, pagliliwanagin mo. Ang buting ilaw ko pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. O tatakpan ko ba hindi? Pagliliwanagin, pagliliwanagin ko. Tatakpan ko ba hindi? Pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. This little light of mine, I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. Oh, this little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, shine, shine. Let it shine. Come and go with me to my Father's house. To my Father's house. To my Father's house. Oh, come and go with me to my Father's house.
there's a sweet, sweet joy. Oh, surely I'll be there, amen, in my Father's house. In my Father's house, in my Father's house, oh, surely I'll be there. In my Father's house, there's a sweet, sweet joy. Oh, there's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. In the twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. In the twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. We're together again, praising the Lord, amen, hallelujah. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in this store. We're together again in praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Sama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, may magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore, very deeply stained within, sinking to rise no more. But the master of the sea heard my spirit cry, from the waters lifted me, now here am I. I want to tell you that love lifted me, hallelujah, love lifted me. When there's nothing else to give, love lifted me. I want to tell you that love lifted me, oh love lifted me. When there's nothing else to give, love lifted me. All my heart to Him I give, ever to Him I cling. In His blessed presence live, even His praises sing. Love so mighty and so true, merits my soul's best song. And for loving service to Him belong. I want to tell you that love lifted me, oh love lifted me. When there's nothing else to help, love lifted me. I want to tell you that love lifted me, oh love lifted me. When there's nothing else to help, love lifted me. Souls in danger look above,
Jesus completely saved. He will lift you by His love out of every way. He's the master of the sea. Below His will obey. He's your Savior, want to be saved today. I want to tell you that love lifted me, hallelujah. Love lifted me when there's nothing else to help. Love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me when there's nothing else to help. Love lifted me. Zion is the place of singing. Zion is the place of joy. Oh, Zion is the dwelling of the Lord. Zion is the place of worship. Zion is the place of praise. Oh, Zion is the dwelling of the Lord. So let us climb to the hills of Zion, to the city of the living God. To the city of the living God, to the city of the living God. So let us fly to the hills of Zion, to the city of the living God. For our praise and testimony is indeed. Oh, Zion is the place of singing, amen. Zion is the place of joy. Oh, Zion is the dwelling of the Lord. Zion is the place of worship. Zion is the place of praise. Oh, Zion is the dwelling of the Lord. So let us climb to the hills of Zion, to the city of the living God. To the city of the living God, to the city of the living God. So let us climb to the hills of Zion, to the city of the living God. For our praise and testimony is indeed. Meron akong kaibigan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Marunong siyang magpatawan kahit na kanino man. Hindi kanya papabayaan sa oras ng kagipitan. Kung sa iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinabuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Amen! Hallelujah! Malihan, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano aking iginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Pag di na makaya, siyang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Mayroon akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya pala ang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal nang kumakatok. Muli akong isinilang, natapos ang pagbahanap. Langit na pangarap, kay Jesus ko natagpuan. Nag-uumapaw sa kagalakan, damdamin hindi makapantayan. Ang katotohanan ang maghahari,
sa puso ko ang loob ng bahay. Hindi mapigilan ika'y sambahin, sambahin, sambahin o Panginoon. Hindi mapigilan ika'y mahalin, O Jesus. Hindi mapigilan ika'y sambahin, sambahin, sambahin o Panginoon. Hindi mapigilan ika'y mahalin. Sa bawat oras na yung pinamamalas ang tunay mong pag-ibig sa akin. Di kayang sukatin, di kayang isipin ang buhay mong handog sa akin. Hallelujah! Hindi mapigilan ika'y sambahin, sambahin, sambahin o Panginoon. Hindi mapigilan ika'y mahalin, O Jesus. Hindi mapigilan ika'y sambahin, sambahin, sambahin o Panginoon. Hindi mapigilan ika'y mahalin. Kami ay aawit, sana kayo'y makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyong nalaman ay huwag na ipagliban. Tanggapin ang iyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Ngayong inyong narinig, himig na inaawit. Sana kayong lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig niya'y ialay. Amen, hallelujah. Tunay na ay mayroong tutulungan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Ngayong inyong narinig, himig na hinaawit. Sana kayong lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig niya'y ialay. O tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Hindi na masasayang ang lahat ng kapaguran. At doon ay di naluluhan. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. May lapit nang mangyari at bago maging huli. Kaya't siya'y iyong tanggapin. At sa araw na yun, sa iyong makapiling. Sa araw na yun, tignan mo ang langit na kay ganda. Masan mo, naroon siya. Liwanag niya'y tanglaw.
ay sisikat magpakailanman. Make a joyful noise unto the Lord, all ye land. Serve the Lord, serve with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God. It is He that hath made us, and we are not ourselves. We are His people, and the sheep will be faster. Enter into His gates with thanksgiving, and into His courts with praise. Be thankful unto Him, and bless His holy name. For the Lord is good, and His mercy is everlasting, and His fruit endureth to all generation. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus, thank you, that is Jesus. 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 Make a joyful noise unto the Lord, all ye land. Serve the Lord, serve with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God. It is He that hath made us, and we are not ourselves. We are His people, and His sheep will be faster. Enter into His gates with thanksgiving, and into His courts with praise. Be thankful unto Him, and bless His holy name. For the Lord is good, and His mercy is everlasting, and His fruit endureth to all generation. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus, thank you, that is Jesus. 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 Get all excited, to tell everybody that Jesus Christ King. Get all excited, to tell everybody that Jesus Christ King. Oh, get all excited, to tell everybody that Jesus Christ King. Oh, Jesus Christ is still the King of Kings and Lord of Lords. Come on and shout it from the mountaintop. Hallelujah, proclaim it on the city street, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Come on and shout from the mountaintop. Hallelujah, proclaim it on the city street, sing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. There was a crowd gathered around from all over town and came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost been poured out. It sounded just like the roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew on Pentecost, praise God, blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, as the prophet said it would do, will be the same from the day of Pentecost. It's for you and your children too, to open up your heart and let the wind go in. You'll never, never be the same again. And the wind that blew on Pentecost, blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost,
the wind is blowing again. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible said. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible said. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't wait nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. How would it be nothing for my journey now? Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Hallelujah! That the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Oh, rejoice, hallelujah, in the Lord. Oh, rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Oh, rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Hallelujah. The day that the Lord Has made. I will rejoice and be glad in it. I rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Oh, rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. Let the heavens rejoice. Let the earth be glad. Let the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, come and lift your voice. All those on the mountain top be glad. Shout for joy, hallelujah. Rise up and praise Him. He deserves our love. Rise up and praise Him. Worship the Holy One with all your heart, with all your mind. Rise up and praise Him. Let the heavens rejoice. Let the earth be glad. Let the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, come and lift your voice. All those on the mountain top be glad. Shout for joy, hallelujah. Rise up and praise Him. He deserves our love. Rise up and praise Him. Worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him. Purihin si Jesus ang banal na templo, ang Diyos sa iwitan. Purihin sa langit, sa lakas na taglay. Purihin sa tulog ng trompeta, awitan sa salilang alpatira, sa pagtulog ng tamborimen. Hallelujah! Tayo'y magsaya, ang Diyos ay purihin. Purihin siya, purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay uwitan. Purihin sa langit, sa lakas na taglay. Purihin sa tunog ng gitara, awitan sa saliw ng alpatira, sa pagtulog ng tambol. Tayo'y magsaya,
ang Diyos ay purihin. Purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya, o purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa baran, nagpupuri, hangalo sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri, o purihin, purihin siya. Amen, hallelujah! Purihin siya, o purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. O si Jesus Bina, bigay niyang kaligtasan. Bigay niyang kaligtasan, purihin siya. Bigay niyang kaligtasan, purihin siya. O si Jesus Bina, bigay niyang kagalakan. Bigay niyang kagalakan, purihin siya. Bigay niyang kagalakan, purihin siya. O si Jesus Bina, purihin, purihin siya. O purihin, purihin siya. O purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa barang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice and body rejoice and be glad in it. Hallelujah. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, dahil magsaya at purihin siya. Hallelujah! Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, dahil magsaya at purihin siya. Araw na ito ay gawa ng Diyos. Oh, rejoice, rejoice, oh, rejoice, the children of the Lord. Oh, rejoice, rejoice, oh, rejoice, the children of the Lord. Clap your hands to the Lord. Clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Say amen, everybody. Say amen. Amen, ye children of the Lord. Amen, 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 ye children of the Lord. Shout praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Children of the Lord, shout praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, ye children of the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Yes, yes, what a mighty God we serve. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. Oh, let us clap and praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. What a mighty God we serve. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, let us sing and praise the Lord. What a mighty God we serve. Oh, let us jump. Oh, let us jump and praise the Lord. Oh, let us jump and praise the Lord. Oh, let us jump and praise the Lord. Oh, let us shout hallelujah. Let us shout and praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord.
What a mighty God we serve. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit clapping. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit dancing. I feel the Spirit dancing, and that's alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah! And that's alright. I feel the Spirit shouting, and that's alright. And that's alright, alright. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus, ang mag-aayos. Hallelujah! Matan mo ang ibon, kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong lang kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus, ang mag-aayos. Hallelujah! Matan mo ang ibon, kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong lang kay Jesus, kaya't tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang bumalik. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang bumalik. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah! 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 Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me, and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. Minsan ba? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His holy, hallelujah, His name. Bless His holy name. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you so much, Jesus. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Palakpakan po muna natin mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. At dito po nagtatapos po mga minamahal ang ating po mga pag-aali ng mga joyful songs. At tayo po'y darako mga minamahal. Amen. Sa mga solemn songs, ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother June Amaro. Praise the Lord.
God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes, sa panguna po sa joyful awitin para po sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. At bago po tayo mga minamahal, magpatuloy sa mga mamalumanay ng awitin para sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, tayo po'y malalangin. Tayo po'y magtaas natin mga kamay, mga minamahal. Opo, dakila't mapagpalang ang Ama namin sa langit. Mahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, sa linis sa umaga ito. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, sa kalayaan. Hallelujah, sa bahay-sambahan na dito ka pa namin sama-samang purihin, pasasalamatan sa lahat ng mga kamangha-manghang ginawa mo sa aming buhay. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa pag-iingat mo bawat isa sa amin, na kami po'y pinarating mong maluwalhati sa iyong banal na gawain. Dalangin po namin, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa mga anak mo, hallelujah, na papunta pa lang sa iyong mga banal na gawain, maging dito sa outreach na San Carlos City, Pangasinan, sa iba't ibang dakong mga outreaches dito sa Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa Bayong Dagat, na magsasagawa po ng Sunday General Worship, hallelujah, sa araw na ito. Ingatan mo sila, mahal na Panginoon Jesus, i-provide mo kanilang masakyan at paratingin mo silang maluwalhati sa bawat gawain mo, mahal na Panginoon Jesus. Mahal na Panginoon Jesus, mahabag ka po sa amin, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Kami po'y humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming mga nagawang pagkukulang, pagkakasala sa iyo, mahal na Panginoon Jesus. Hugasan mo po kami, mahal na Panginoon Jesus, na iyong banal na dugo na umago sa krus ng Kalbaryo. At buksan mo po ang bawat isa, hallelujah, mga anak, mahal na Panginoon, hallelujah, na ibigay ang tao sa pusong pagpupuri, pagpapasalamat sa iyo, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. At sa bungat panalangin ng aming mahal na Pastor Wilistrada Almeda, amin pong sama-samang sinasaway, tinataboy, pinapalayas ang lahat ng mga uri hadlang kastout. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. It is good to give thanks to the Lord and sing praises to your name, O Most High, to declare thy steadfast love in the morning and thy faithfulness by night, through the music of the flute and the harp and the melody of my life. For thou, O Lord, hast made me glad by thy works, and the works of thy hands I sing for joy. How great are thy works, O Lord! Thy thoughts are very deep. How great are thy works! How great are thy works! How great are thy works, O Lord! Hallelujah. It is good to give thanks to the Lord and sing praises to your name, O Most High, to declare thy steadfast love in the morning and thy faithfulness by night, through the music of the flute and the harp and the melody
of my life. For thou, O Lord, hast made me glad by thy works, and the works of thy hands I sing for joy. How great are thy works, O Lord! Thy thoughts are very deep. How great are thy works! How great are thy works! How great are thy works, O Lord! Hallelujah! Mabuting bagay magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan niya kataas-taasan. Sa umaga't sa gabi ipahayag ang iyong kagandahan at katapatan. Sa saliw ng plauta at konyapi, at sa makulay na awit ng aking buhay, nagagalak ako sa iyong mga gawa. Magagawa ng iyong kamay, magpupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matarong. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matarong. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Hallelujah. You deserve the glory and the honor as we lift our hands in worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands in worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great. There is no one like you, no one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you, no one else like you. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman.
sa iyo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo'y itataas, magpakailanman. Dakila ka sa iyong magagawa, at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus, sa'yo ang luwalhati, hallelujah, at karangalan. Ang pangalan mo'y itataas, magpakailanman. Sa'yo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo'y itataas, magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus, sa'yo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo'y itataas, magpakailanman. Sa'yo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo'y itataas, magpakailanman. Dakila ka sa iyong magagawa, at ako'y namamangha. Hallelujah! Papuri at pagsamba ang sa'yo'y iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang salo'y iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, dakila ka sa iyong magagawa, at ako'y namamangha. Hallelujah! Papuri at pagsamba ang sa'yo'y iaalay ng buong buhay ko. Hallelujah! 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 Ang sa'yo'y iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, dakila ka, ang sa'yo'y iaalay ng buong buhay ko.
papuri at pagsamba ang sa'yo'y iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Hallelujah. If you ask me for an offering, I give it. If you want a sacrifice, I would obey. But my life is all I have, and I will leave it dedicated to the honor of your name. Hallelujah. Humbly will I bow down as your servant. Gladly will I wait for your command. I commit my trust to you, for you deserve it. I delight within the guidance of your hand. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. For you have placed your holy word within me. The book of truth is living in my heart, written on its page from the beginning. There's a call for me to play in my part. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Hallelujah. I guess I've always known He loves me. I guess I've always known He cares. Sometimes my heart cries out so loudly. Sometimes it seems He's just not there. And through my tears, I sometimes wonder how long until He wipes them dry.
Is the right time almost over? Well, joy come with the morning sky, and in the night I say a prayer. I feel the presence in the air. Sometimes it seems so far away, but from within I hear him say, oh yes, I hear you loud and clear. Don't you know I'm always here? Yes, I see you standing there. I am with you everywhere. Don't you know I love you so? Don't you know I'll never go? Yes, I've always been aware, and I have heard every prayer. Hallelujah. Lagi sanang madama ang pagmamahal niya, kung paano sa tuwin ay iniingatan pa. Minsan ay naghahari ang kalungkutan, at kung minsan di siya masumpungan, at sa aking pagluhay naaalala kung kailan kaya mapapawi pa. Dilim ng gabi unti-unting lumilipas upang magdiwang sa liwanag ng bukas. Sa isang gabi sa aking pagdarasal, nadama ko ang Espiritong Banal. Minsa'y para bang kay layo niya, ngunit sa akin ay nangusap siya. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumamo mong tinig. Sa tuwing ako'y nakamasid sa'yo, nasan ka ba'y naroroon ako? Batid mo bang ika'y inibig ko? At kailan may hindi lumalayo sa'yo? Lahat ay hayag sa aking gagawin, at aking narinig ang bawat dalangin. Sa isang gabi sa aking pagdarasal, nadama ko ang Espiritong Banal. Minsa'y para bang kay layo niya, ngunit sa akin ay nangusap siya. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumamo mong tinig. Sa tuwing ako'y nakamasid sa'yo, nasan ka ba'y naroroon ako? Batid mo bang ika'y inibig ko? At kailan may hindi lumalayo sa'yo? Lahat ay hayag sa aking paningin, at aking narinig ang bawat dalangin. Ikaw ang lumikha ng lahat sa mundo, ikaw ang tumubos
sa kasalanan ng tao. Ibinigay mo ang iyong kaisa-isang anak upang matamo mo ang kaligtasan ko. Ninais mong ika'y mabilad sa kahihiyan. Tinanggap mo ang iyong kamatayan. Iniis mo ang kirot, mga latay sa katawan, at sa krus ng Kalbaryo ay nako. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Hallelujah. Tunay at tapat kagang kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Hallelujah. Ikaw ang lumikha ng lahat sa mundo. Ikaw ang tumubos sa kasalanan ng tao. Binigay mo ang iyong kaisa-isang anak upang matamo mo ang kaligtasan ko. Ninais mong ika'y mabilad sa kahihiyan. Tinanggap mo ang iyong kamatayan. Tiniis mo ang kirot, mga latay sa katawan, at sa krus ng Kalbaryo ikaw ay pinako. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Hallelujah. Tunay at tapat kagang kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Panginoon, salamat po sa kabutihan. Hallelujah. Tunay at tapat kagang kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Ninais mong ika'y mabilad sa kahihiyan. Tinanggap mo ang iyong kamatayan. Tiniis mo ang kirot, mga latay sa katawan, at sa krus ng Kalbaryo ikaw ay pinako. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat kagang kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Minsan ay dumarating ang mga pagsubok sa buhay ko, na para bang nag-aalilangan ka sa Panginoon. Nag-iisip kung ano ang iyong gawin, ngunit nanatili pa rin
sa buhay mo. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mo may handang tutulong sa'yo, dahil itibay si Heso Kristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, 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 oh. Walang imposible sa Panginoon. Bakit minsay kay dali nating lumimot sa Panginoon sa oras na tayo'y sagana? Kapag dumarating na ang mga kabiguan sa buhay mo, saka ka pa lamang tatawag sa Kanya. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo dumaraan lamang. Asahan mo may handang tutulong sa'yo, na dilitibay si Heso Kristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, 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 oh. Walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, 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 oh. Walang imposible sa Panginoon. Siya sa atin mo, Jesus, ang puso ko sa kasalanan nagawa laban sa'yo. Nagtatapat, sumasamo, dumudulog sa harap ng banal mong trono. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya't kawaan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Patawarin mo ako, Panginoon. Ang iyong habag ngayoy kailangan ko. Tulungan mo ako, Jesus, sa kasalanan ako'y aguin mo. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya't kawaan, kapatawaran sa'yo
ay nakamtan ko, o aking Jesus. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawaan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Salamat, O Diyos, sa pagpapalang mula sa iyo, nagsilbing kalakasan ko sa paglilingkod sa iyo. Salamat, O Diyos, sa kabanalang ibinihis mo upang makasunod ako sa bawat naisin mo. Oh, kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin, sana ako'y patawarin, ang mga kahinaan ko'y pawiin, at ang pag-ibig mo'y manatiling nasa akin. Hallelujah. Salamat, O Diyos, sa pagsubok sa aking buhay, upang lumago araw-araw sa iyong paggabay. Salamat, O Diyos, dahil dito'y natutong magtiis sa pagtuwid mo, paglilinis. Ako'y natutong umibig sa'yo, kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin, ang mga kahinaan ko'y pawiin, at ang pag-ibig mo'y manatiling nasa akin. Panginoon, tulungan mo ako,
ngayon at sa oras ng pangangailangan ko. Aking itataas, aking kamay, paghawakan mo, gawing matibay sa lahat ng bagay. Ako'y mayroong sumasabay, problema at paghihirap sa akin kumakaway. Ngunit alam ko, sa bawat takbo ng buhay ko, dahil sa iyo, Jesus, ako'y magtatagumpay. Panginoong Jesus, ako'y sa'yo. Hindi magbabago ang pag-ibig ko sa'yo. Hallelujah! Mananatili, pagyayamanin ko ang pag-ibig mo na sa aking puso. Hallelujah! Kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbayin ito. Tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok hanggang sa iyong pagbabalik. Panginoon, tulungan mo ako ngayon at sa oras ng pangangailangan ko. Aking itataas, aking kamay, panghawakan mo, gawing matibay sa lahat ng bagay. Hallelujah. Bawat hakbang ko'y mayroong sumasabay, problema at paghihirap sa aking kumakaway. Ngunit alam ko, sa bawat takbo ng buhay ko, dahil sa iyo, Jesus, ako'y magtatagumpay. Panginoong Jesus, ako'y sa'yo. Hindi magbabago ang pag-ibig ko sa'yo. Mananatili, pagyayamanin ko ang pag-ibig mo na sa aking puso. Hallelujah! Kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbayin ito. Tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok hanggang sa iyong pagbabalik. Kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbayin ito. Tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok hanggang sa iyong pagbabalik. Hanggang sa iyong pagbabalik. Hanggang sa iyong pagbabalik. Oh, how I love you, how I adore you.
my breath, my sunshine, my all in all. Every creator became my Savior, and all God's fullness filled me. Oh, how I love you, how I adore you, my breath, my sunshine, my all in all. The great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. Oh, search me, O God, and all my heart. Try me and all my thoughts, and see if there be some wicked ways in me. So lead me in the way, O Lord. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way everlasting. Oh, search me, O God, and all my heart. Try me and all my thoughts, and see if there be some wicked ways in me. Oh, lead me in the way, O Lord. Oh, lead me in the way, O Lord. Lead me in the way everlasting. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied when I awake with a likeness. I want to be, oh, just like you, my dearest Lord. As for me, I will behold thy face. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Oh, down through the years, you've never failed me yet. Oh, I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Oh, down through the years, you never failed me yet. Oh, I'll never forget. You are my heaven, always forgiving, I will love you. You put together my love forever, I will live for you. I was in pieces, wrinkled with graces until you came. Now I live only simply to worship your name. Well, I've waited so long, but I saw I was wrong in loving you. It took me some years, some pain and some thirst, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. I was confused and lost in a world that was spinning round. You stop the speeding, give me a beginning from a solid ground. Now life's a purpose, life's not a circle since I found you, Lord. I'm yours forever, take me and never let me leave your word. Well, I've waited so long, now I see I was wrong, now loving you. It took me some years, some pain and some thirst, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart.
And I wonder why I didn't love you from the start. Huwag ka nang magamba kung si Kristo ang iyong kasama. Pag-iingat niya'y maya't maya, lagi na mamalas sa'yo. Maging sa pagsubok ay hindi ka niya pababayaan. Pagkat siya ay nangako na hindi ka niya iwanan. Manampalataya, siya'y nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala, buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawin sa'yo. Ngayon nga'y kagulo ay naganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadaloy sa puso, ito ang siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito ay mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya, siya'y nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa iyo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawid sa iyo. Mayroon akong kaibigan, ako'y kanyang minamahal. Marunong siyang magpatawad kahit na kanino pa. Hindi kanya pababayaan sa oras ng kagipitan. Kung siya iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Kapag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kay rami mang mga kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking ginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Kapag di na makaya, siya ang tatawagan. Bye-bye ako sa langit, handa sa akin. Kung ako'y naroon na, puso ko ay masaya, may bahay ako sa langit. Walang bayad, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay ako sa langit, handa sa akin. Kung ako'y naroon na, puso ko ay masaya, may bahay ako sa langit. Walang bayad, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-manghani ang gawa. Siya'y nangako babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-manghani ang gawa. Siya'y nangako babalik dito upang tayo'y kukunin niya at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan.
Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri. Ang alon sa dagat, nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. O purihin, purihin siya. Purihin, purihin siya. The Holy Ghost and Father is keeping me alive, is keeping me alive, is keeping me alive. It's the Holy Ghost and Father is keeping me alive. Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me that is bubbling up inside. Bubbling up inside, it's bubbling up inside, it's all over me, it's bubbling up inside, Jesus inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me that is bubbling up inside, it's bubbling up inside, it's bubbling up inside, it's all over me. That is bubbling up inside. Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, bless the Lord of my soul. Oh, bless the Lord of my soul. And all that is within me, bless His holy name. Oh, bless the Lord of my soul. Bless the Lord of my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin po ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na muli tayo po muli ay magsagawa ng ating pong banal na panambahan sa umaging ito. Salamat sa magandang panahon pinagkaloob sa atin ng dakilang Diyos na tayo pong lahat ay sama-sama pong muling magsagawa ng ating pong pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Purihin natin lahat magsabing, Praise the Lord! Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po mga minamahal, darako po sa susunod na bahagi ng ating pong banal na gawain. Ito po mga minamahal ang pakikinig ng mga pinagpalang patutuo ng ating pong mga ginigiliw at minamahal na mga kapatid na pinagkaluban ng Diyos ng mga pagpapalat, himala, magmula mo nang sila po ay makakilala po sa ating dakilang Diyos na buhay. At bago po mo ang lahat, mga minamahal, ako po nagpapaabot ng aking dakilang pong pagsamba, pagpupuri, pagwalhati, pagdadakila. Walang iba kundi sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo lamang natin pong dakilang Diyos, hari ng mga hari, Diyos ng mga Diyos. At tunay po mga minamahal, ako rin po ay nagpapaabot ng aking pong dobling paggalang at aking inaalala po ang mabubuting aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly Honorable Pastor Weldy Estrada Almeida at ganoon din po sa ating beloved Assistant Pastor Linacy Almeida, sa ating mga beloved Almeida family, Almeida children, sa kanilang mga manugang at apo. At ako po ay bumabati po sa araw na ito ng happy and blessed birthday in heaven sa ating beloved, dearly beloved Honorable Evangelist Weldy Almeida. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. And happy blessed birthday din sa ating beloved Minister Weldy James Fox Almeida. Ito po ay greetings from San Carlos City, Pangasinan Outreach. Ganon din po mga sa pangunguna po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bupinir, at kanyang beloved daughter, Ate Vinesner. Ang pagbati
nagmumula po sa mga beloved elder of the church, mga choir members, sa lahat po ng mga manggagawa, sa ating mga kapatiran, at ganoon din po mga minamahal sa lahat po ng mga naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po nating pinakamamahal na Panginoon Kristo. At tayo po mga minamahal ko ay mga kapakinig, mga minamahal na mga pinagpalang mga patutuo ng ating mga ginigiliw na mga kapatiran. Tunay po mga minamahal, napakahalaga po na tayo po ay magbahagi ng ating pong pagsasalamat at pagpupuri at pagdadakila sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat mga minamahal, sa pamamagitan po mga minamahal ng ating mga testimonyo, dito po tayo nakukuha mga minamahal ng kalakasan. At tunay po mga minamahal, na ang sabi ng Biblia mga minamahal, sharing our testimony is about goodness of God, bring Him glory, strengthen the faith of others, and defeats the enemy. Tunay po mga minamahal, nakapagpapalakas po ito mga minamahal ng mga pananampalataya sa bawat nakikinig mga minamahal ng ating mga pinagpalang patutuo. Ang sabi po dito mga minamahal sa aklat ng mga awit 101, ang talata po ay 15 at 16. Nang sabi po rito mga minamahal, ang bibig ko'y magsasaysay ng iyong katwiran at ng iyong pagliligtas buong araw. Sapagkat hindi ko nalalaman ang mga bilang, ako'y yayao na may makapangyarihang gawa ng Panginoong Diyos. Aking babanggitin ang iyong katwiran sa makapatuwid bagay ang iyo lamang, O Diyos. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Nang sabi ng Biblia, mga minamahal, ang bibig po natin, ibubuka natin mga minamahal, at ating isasaysay mga minamahal ang lahat ng mga katwiran ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kung paano po tayo mga minamahal na ligtas sa gawain ito, mga minamahal, tayo po ay pinagkalooban. Tayo po mga pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po ay pinagaling sa ating mga taglay na karamdaman, at tayo po ngayon ay napalaya sa lahat ng mga gawa ng kasalanan, mga minamahal. Tayo po ay napalaya sa ating mga bisyo. Tayo po mga minamahal ay binisan ni Kristo. Binisan tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon ng bagong pagkatao. Tunay po mga minamahal, ang sabi po dito sa aklat ng gawa mga minamahal, huwag natin pong ikahiya ang magpatutuo, huwag po natin ikahiya ang magpasalamat, sapagkat ito mga minamahal, sa pamamagitan ng ating pagpapasalamat, dito natin nalalwalhati, dito natin nabibigyan ng kalalhatian ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi po dito mga minamahal, sa gawa 1, ang talatay 8, datapwat tatanggapin ninyo ang kapangyarihan pagdating sa inyo ng Espiritu Santo, at kayo'y magiging mga saksi ko sa Jerusalem, sa buong Judea at sa Samaria, at hanggang sa kahuli-hulingang hangganan ng lupa. Tunay po mga minamahal, ating pong ilahad, ating pong ihayag ang mga pasasalamat natin sa ating dakilang Diyos sa buong kinapal mga minamahal, sa kahuli-huling hangganan ng lupa mga minamahal. Tunay po mga minamahal, tayo po mga minamahal ay isang bago na pong nilalang sa harapan ng Diyos. Kinakailangan po natin pong ipasalamat, kinakailangan po natin pong ipahayag mga minamahal ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat magsabing praise the Lord! Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po tuloy-tuloy na po mga minamahal sa mga magpapasalamat sa araw na ito mga minamahal. At aking tinatawagan mga minamahal, sila po yung maghanda mga minamahal, at sa katuhan po ng ating beloved brother, beloved elder brother Jun Amaro. Sundan po siya ng ating beloved sister Jennifer Pereira, children's choir singing. At ang pangatlo po ating beloved brother Oliver Divera, youth and singles choir singing. Pang-apat po beloved sister Beron Dumondon. At ganoon din po ang special number ng ating beloved selected singers and mimers. Pang-5 po ating beloved brother George Bigaong. Pang-6 po ating beloved sister Marta Tamundong, followed by Jesus Finest Generation Choir. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. At aking pong binabati at welcome po sa umagang ito. Galing po from Spain, ating beloved brother Oliver Divera. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin nating dakilang Diyos. Tayo po mga minamahal ay magbubukas po ng ating po mga patutuo. Kung nakahanda na po ang ating beloved elder Brother Jun Amaro, ating po binibigay po sa kanya ang buong kapagkataon upang pasalamatan niya ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord.
pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord! At ako din po ay nagpapaabot ng dobling respeto at paggalang sa ating beloved parents in the Lord at atin din pong inaalala ang kanilang mga ginantoang aral at turo na iniwan sa atin ating beloved and honorable Pastor Wellesbrad Almeida, Assistant Pastor Lina Comon Almeida, at ganoon din po sa buong beloved Almeida family at ganoon din po sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon at sa ating mga beloved pastoral workers dito po sa Outreach ng San Carlos City, Pangasinan, sa pangasiwa po na ating beloved Orden Preacher Kuya Buboy Nir at sa kanila pong mahal na anak, Ate Bynes Nir, at sa atin po mga live webcast viewers through Facebook and YouTube. Praise the Lord po, mga minamahal, saan makaindako na ron ngayon. At sa atin po mga bisita, welcome po kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa Outreach ng San Carlos City, Pangasinan. At sa inyo po mga minamahal ko po mga kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang araw ng linggo sa ating lahat. Praise the Lord! Amen! Praise the Lord! Hallelujah! Ako rin po ay nagpapaabot ng pagbati ng happy birthday po in heaven sa ating beloved and honorable Pastor Wellesbrad Almeida. Happy birthday din po sa kanila pong nag-iisang anak na laki, ating beloved minister Weldy James Almeida. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na binigyan ulit ako ng pagpapala na may pahayag ko ang kabutihang ginawa niya sa aking buhay, mga minamahal. Hallelujah. Nung March, balikan ko lang, sariwain ko lang mga minamahal, last March 5, nung ako'y dumating 2020, galing po na ibang bansa, mga minamahal, at hindi na po nagtatagal noon na nag-lockdown na po mga minamahal. At alam niyo po, nalungkot ako dahil sa walang ang biyahe ng eroplano noon mga minamahal na inabot ako ng pag-expire na aking visa mga minamahal. At masakla pa dahil hindi ako na-exempted nung COVID-19 mga minamahal. Kaya sa isang parte bilang tao mga minamahal, nalulungkot ako. Ngunit nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na ito pala ang way mga minamahal na sa aking pagkamang-uusig nung araw sa gawaing ito. Sa aking ako'y nakaupo dyan, tinatawanan ko yung mga patutuo dito, tinatawanan ko yung mga nakatayo dyan sa pulpito mga minamahal. Ngunit kapag pinili ka ng Diyos, wala talagang magagawa mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo po, na-COVID ako mga minamahal, hindi ako na-exempted nung mga minamahal. Ngunit, nagpasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus dahil dyan sa Barangay Balaya, ako ang panglima na tinamaan nung malubhang karamdaman na yun mga minamahal. At sa yung apat, dihado ako mga minamahal sa pinansyal dahil yung kanilang mga loved ones nasa Amerika. Kaya kahit na gumastos na sila noong mga panahon na yon ng kulang milyon mahigit mga minamahal, hallelujah, walang problema sa kanilang pinansyal. Ngunit ay inyong abang lingkod mga minamahal, wala akong ganong kalaking pera mga minamahal. Dahil lang buong akala ng aking loved ones noon, dahil malakas din ang dinggi dito nung panahon na yun mga minamahal, na kailangan magpa-check up ako dahil pang-siyam na gabi ko na mga minamahal na grabe po ang aking lagnat at wala akong pangamoy at wala na akong gana sa pagkain mga minamahal. Kaya sa takot ko dahil nung panahon ng COVID mga minamahal, magkaroon ka lang ng sinat, magkaroon ng ubo, positive na kaagad sa COVID. Kaya sabi ko, baka diyan ako matudas. Hallelujah. Kaya sabi ko sa aking beloved wife na ayaw kong magpa-confine sa ospital. Kaya sabi ng kanyang loved ones na ipa-check up lang natin, baka dengue. Kaya pumunta kami sa ospital mga minamahal at doon natuklasan na sa oximeter ko mga minamahal, ang oxygen ko naglaro na lang mga minamahal sa 7880 mga minamahal. Kaya sabi sa akin nung
doktor na nag-asikaso sa akin na kailangan kuya, magpa-confine talaga kayo dahil malala na po. Sabi ko, Dok, wala talaga akong perang ganong kalaki dahil pinaghanda niya ako mga minamahal ng 500 to 700,000 mga minamahal. At sabi ko, kapag halimbawa ako'y magpa-hospital, may assurance ba? Sabi niya, yan ang hindi ko masagot, kuya. Kaya sabi ko, Dok, ayaw ko talagang magpa-confine. Kaya sabi niya sa akin, kayo po kuya, dahil kung i-refer ko kayo sa Region 1, mas marami din mga nakapila doon. Baka doon pa lang sa pilahan, baka bawiin ang inyong buhay. Kaya alam niyo po mga minamahal, na madalit sabi, umuwi kami sa aming bahay, hallelujah, at tawag ulit dito sa pastoral house. Sinabi namin na gano'n ang sistema, sitwasyon. Kaya gano'n ang reply ng ating beloved ordained preacher. Kailangan magsisi, manalangin, magpuri, at araw-gabi mga minamahal na kasama akong ipinapanalangin nila dito mga minamahal. Alam niyo po, sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, yung 4 na tagaroon sa amin, dahil ako ang panlima na tinamaan ng COVID na yun, isa-isa na binawi yung kanilang buhay, mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo po, hallelujah, kahit gaano pa karami ang pera natin, mga minamahal, kapag bawiin na ng Diyos yung ating buhay, walang magawa, mga minamahal. Doon ko napatunayan nung panahon na yon. Ngunit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, sa bungat panalangin ng ating mahal na Pastor Winistrada Almeida. Napakahaba po ng kanilang kamay. Hallelujah. Hallelujah. Hindi po tayo iiwanan, mga minamahal, na ating pinapamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Proud akong sasabihin na ako ang nag-iisang taga-Jesus Miracle Crusade, hallelujah, sa aming 5 dyan sa Malayan, tinamaan ng COVID-19, hallelujah. Yung 4, hallelujah, sila pinawian ng buhay. Ngunit ang iyong abang lingkod, ito, hallelujah, kasama ninyong nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hallelujah. Ang buong akala ko, katapusan ko na yun, mga minamahal. Ngunit napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dati-rating ayaw ko po magsuot ng barong, mga minamahal. Ayaw ko pong tumayo dito magpatotoo. Ngunit, hallelujah, sa dakilang himala nating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hindi ako marunong kumanta, mga minamahal. Ngunit totoo po ang Diyos, hallelujah, nating pinaglilingkuran. Walang bubo na Kristiyano, mga minamahal. Hindi ko po sukat akalain na makapagpaawit ako, hallelujah, sa kapurihan lamang na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya labis ko po pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus ang lahat-lahat ng mga pagpapala, magmula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, maging sa pisikal, sa material, pinansyal, at higit po sa lahat ang pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved elder, Father John Amaro. Tunay po ating dakilang Diyos. Ganyan po magpala ang ating dakilang Diyos. Tunay po mga minamahalang, patuloy ang kapangyarihan ng ating pinakamahal na Panginoon. Patuloy kanya pong pagkilos sa ating buhay, na tayo po binibigyan ng Diyos ng kagalakan at kapayapaan. Ang ganyan po kabuti ating pinakamamahal na Panginoon. Yung mga bagay, mga minamahal, na hindi natin pumunawaan, lahat ng bagay na imposible, ito po magiging posible sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Amen! Praise the Lord! At habang po pinaghahanda po natin, ating mga beloved adults choir, tayo pong lahat ay tumayo at muling magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus gonna into my heart, you're gonna into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free, I'm glad. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free, I'm glad.
Jesus got a hold of my life, but I won't let me go. I wanna tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else called help, love lifted me. I wanna tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else called help, love lifted me. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Please all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Adults Choir. Amen. Praise the Lord po. Bago po kami umawit ng mga makalangit na awitin sa buong kupunan po ng Beloved Adores Choir, kami po ay taos-pusong bumabati sa ating Beloved Honorable Pastor Weldy Estrada Almeda at sa kanyang kaisa-isang anak na si Beloved Minister Weldy James Almeda Jr. ng isang happy birthday po.
Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Mananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Mananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo. Oh, Jesus, salamat. Oh, Diyos, salamat. Mananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo. Dakila Hallelujah, pray ka mga Panginoon. Hallelujah. dakila dakila pag-ibig mo. Dakila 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 pag-ibig mo. Dakila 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 pag-ibig mo. Dakila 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 pag-ibig mo.
Tuwing ka man ang Panginoon. Dakila ka, dakila pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo. Oh, Jesus. Amen. Purihin po ang pinakamamahal ng Panginoon. God bless you, beloved adult choir. Pinagpalang papuri awitin na yan. Inahalin na sa ating pinakamamahal ng Panginoon. Purihin po ang ating Diyos. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa pakikinig po ng mga pinagpalang patutuo ng ating minamahal na mga kapatiran. Purihin po ating dakilang Diyos na tunay po mga minamahal. Napakabuti ng ating pinakamamahal ng Panginoon. Na minsanan pa ang banal na presensya ng ating pinakamamahal ng Panginoon ay patuloy po niya pinapatawag po sa atin. Purihin po ang dakilang Diyos. At tayo po mga minamahal ko ay tuloy-tuloy na po sa ating mga pakikinig ng mga pinagpalang patutuo. Kung handa na po ang ating beloved Sister Jennifer Pirin, ating binibigay po sa kanyang buong pagkakataon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangal ay nauuko lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ang dobling paggalang at pagbati ay pinaaabot ko rin sa ating pong minamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeda. Ganun din po, we cherish and remember the blessed memories and teachings of our beloved and honorable Pastor Will Estrada Lina C. Almeda, at sa ating binabati ko rin po ang lahat po ng ating mga minamahal na mga manggagawa sa pangangasiwa po ng ating po beloved ordained preacher, ganoon din po sa kanila pong beloved na anak, sa ating po mga minamahal na elders, sa inyo po amin po mga minamahal na mga kapatiran, sa lahat ng ating mga webcast viewers. Magandang tanghali na po sa inyo pong lahat, mga minamahal. Ako man po ay nagpapaabot ng isang maligayang kaarawan. Happy birthday in heaven sa ating pong minamahal na pastor. At happy birthday din po sa nag-iisa pong nilang anak na lalaki, ang ating pong beloved Minister Wildy James Almeda Jr. Mga minamahal, nagpupuri at nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon sa pagkakataong ito na tayong muli po ay nagkasama, mga minamahal, para po dakilain, parangalan at talagang purihin ang ating pong mahal na Panginoon. Mga minamahal, ma-share ko rin po mga minamahal ang aking pong patotoo sa lahat po ng mga hindi pa po nakaririnig ng aking pong pagpapasalamat. Alam niyo po mga minamahal, dati-rati din po ay nakasukob po ako sa malaking relihiyon na kung saan ninais ko rin po mga minamahal na magbago ang buhay, mga minamahal maalis ang aking karamdaman kasi po maliit pa po ako na-diagnose na po ako na may sakit po ako sa aking kidney. Mga minamahal, gusto ko pong gumaling sa karamdaman ko na yan. Dinala po ako sa doktor, sa albularyo ng aking mga magulang, subalit hindi po ako gumaling, mga minamahal. Dito lamang po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na alis ang lahat ng mga hindi kaaya-ayang gawain ko po, mga minamahal. At gradual din po na pinagaling ang aking pong sakit sa kidney. Purihin po ang ating pong mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, kami rin po na aking pong beloved sweetheart ay matagal din po bago po kami nagkaanak. May kasabay po ako, mga minamahal, ang aking pong mahal na hipag. As in, halos sabay po kaming kinasal. Kaming dalawa rin po, nag-aantay din po na magkasupling po noon. Subalit po talagang wala pa po. Siya po, mga minamahal, dahil nga po
ay hindi pa po sila nakakilala sa mahal na Panginoon, sila po ay nagpunta na po sa albularyo, nagpatanggal po ng lamig sa katawan, kung ano-ano na po ang ginawa nila. Subalit ako po mga minamahal, wala po kaming ginawa. Kami lamang po ay nagtiwala sa mahal na Panginoon. Naririnig po kasi namin sa banal na pulpito na talagang pag ipagkakaloob ng mahal na Panginoon sa tamang pagkakataon ay ibibigay po talaga niya. Kaya mga minamahal, dumating din po ang time na kami nga po ay pinagkalooban ng mahal na Panginoon ng anak po at magkasunod nga po yun yung dalawa po. Purihin po ang ating pong mahal na Panginoon. Wala po akong ginawa. Dumalo lamang po ako ng dumalo sa gawaing ito, sa Jesus Miracle Crusade at talagang sa pangungunang panalangin ng ating mga minamahal na, ating mahal na pastor. Bunga po tayo kasi lahat po tayo na nandito ng kanilang mga panalangin, mga minamahal. Yung mga pagpapala na ating natatamasa hanggang sa ngayon ay bunga pa po ito ng kanila pong mga panalangin. Ganun din po na ating pong mga minamahal na workers. Kaya purihin po ang mahal na Panginoon. Mga minamahal, ang akin din pong mahal na ina, siya po kasi mga minamahal ay nakatira sa amin. Dati po nasa abroad po sila. Tapos nung dumito na po sila, nakikita po nila na kami po ay dumadalo ng dumadalo. Tapos sinasabi nila, ano ba ang napapala ninyo sa pagdalo nyo dyan? Mga minamahal, so habang siya po mga minamahal ay nasa amin, nakikita po niya na talagang sa kahabagan ng mahal na Panginoon, matiwasay po yung aming pong pagsasama. Bagamat minsan may mga pagsubok, may problema, subalit parang lagi pa rin po kaming masaya. Ang sekreto nga po doon ay tayo nga po ay nasa mahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po mga minamahal, sinubukan din po ng aking mahal na nanay na dumalo. Dumalo po sila ng linggo hanggang sa nag-Wednesday po sila, hanggang sa nag-overnight na po sila. Mga minamahal, yung aking pong mahal na ina ay may bukol po siya sa likod. Nung una po, hindi po niya yung pinapansin. Tapos, ganun din po yung aking pong biyanan na lalaki, may bukol, as in ganun na ganun din po yung bukol nila sa likod. Yung bukol po ng biyanan ko ay doktor na po nila yun, ipinaopera na po nila. Tapos nung after maoperahan, after how many months po mga minamahal, ay bumabalik lang po yun. Yung sa nanay ko po, dahil nga po lagi po nilang naririnig, dito nga po sa patotoo, sa banal na pulpito na lahat ng yan ay pagagalingin ng mahal na Panginoon. Hindi natin kakailanganin ang doktor, basta manampalataya lamang tayo sa mahal na Panginoon. Talagang, ang nanay ko po ay sinubukan po niya. Dalo po sila ng overnight, hanggang sa hindi na po nila napansin mga minamahal, ay bigla na lang pong pumutok yung bukol po nila sa likod at hindi na po yun bumalik. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Mga minamahal, ang kaibahan ng Kristiyano sa Jesus Miracle Crusade sa hindi po naglilingkod sa mahal na Panginoon. Yung akin po, hindi po sa ibinababa ko po sila. Ang akin po mahal na binan, hindi po sila nakakilala sa mahal na Panginoon ng time na yon. Nagpa-doktor po sila, nagpa-opera po sila, gumastos po sila, at bumalik-balik din lang naman po yung bukol nila. Pero yung nanay ko po, mga minamahal, wala pong ginawa. Dumalo lamang po. Kusang pinaputok ng mahal na Panginoon yung bukol sa likod. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, ang dami po naming mga pagpapala sa mahal na Panginoon magmula nga po nung kami po ay nakakilala sa Kanya sa gawaing ito. Alam niyo po, dati-rati mga minamahal, hindi po ito namin sinasabi upang itaas ang amin po mga sarili, kung hindi para po malaman din po ng ninyo, ng aming mga minamahal na viewers, kung gaano kabuti at katapat ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po, kasi dati mga minamahal, kami po ay walang-wala po talaga. Ikinasal po kami kami na aking beloved sweetheart, mga minamahal, na walang-wala po kaming pera. Lagi ko po ang term ko nga po doon ay negative po. Bakit po negative? Kasi nagsama po kami, kinasal po kami, may utang pa po kami na 50,000 pesos po noon. Alam niyo po mga minamahal, nung panahon na yun, napakalaking halaga na po noon. Kaya para sa amin, malaking bagay na po yung utang po namin na yun. Alam niyo po mga minamahal, wala po kaming ibang ginawa. Kami po ay patuloy na dumalo. Nagpagamit po kami sa kahabagan ng mahal na Panginoon sa gawaing ito. Unti-unti nagbigay po kami mga minamahal. Pagka naririnig po namin yung pagbibigay, mga minamahal, sinubukan po namin ang mga bagay na yan. Sinubukan din po namin yung sacrificial giving. Sinubukan din po namin mga minamahal na kapag may krusada, nagbibigay po tayo mga minamahal para po sa
gagamitin po yun sa pamamalakaya ng salita ng Diyos. Alam niyo po yung mga minamahal, yung mga bagay na yung talagang grabe, sobra po ang ibinalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon sa amin. Alam niyo po mga minamahal, yung sinasabi ko po sa inyo dati na negative po dahil may utang pa po kami, ang amin pong bahay po dati mga minamahal, as in literal na kubo. Kung nakikita niyo po yung mga kubo na ipinagagawa ngayon mga minamahal, sobrang ganda na po niyan dahil yung kubo po namin talagang pati yung pawid ay pati yung bubong po mga minamahal ay pawid po talaga. Tapos yung mga gilid-gilid, pawid din po talaga mga minamahal na nakatuon po siya sa lupa. Ganun po kami kahirap noon mga minamahal. Kaya nga po mga minamahal, grabe po pagpapala ng mahal na Panginoon. Kung naiisip po namin dati doon sa kubo po namin na kapag umuulan po sa labas, umuulan, literal po mga minamahal na umuulan din po sa loob dahil tumutulo. Mga minamahal, napakaliit na nga lang po ng area, ng floor area namin. May mga tabo pa po, mayroon pa pong mga timba kasi nga po, dahil tumutulo nga po nila, pinaglalagyan po para hindi po bumaha sa loob. Purihin po ang mahal na Panginoon. Nung time na yon, masaya naman na po kami. Alam niyo po mga minamahal, yung kapag kami kumakain, ito po, totoo po ito, kapag kumakain po kami, hindi na namin kailangang tumayo kapag magsasandok kaming muli o kaya pagkukuha kami ng pinggan dahil sabi nga sa term sa Pangasinan, sang kagawat, yung kayang-kayang abutin po mga minamahal, ganoon po kaliit ang aming pong bahay. Subalit talagang grabing pinagpala kami ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Mga minamahal ngayon, sa kahabagan ng mahal na Panginoon, ay kami po ay nakatira na po sa kanya pong kahabagan sa isang napakakomportableng bahay po mga minamahal. Purihin ang mahal na Panginoon. Hallelujah! Alam nyo rin po mga minamahal, dati-rati, sabi ko nga po walang-wala po kami, basta ang gusto lamang po namin makadalo. Mga minamahal, meron po kami dating ginagamit po namin sa pagdalo, ay isa pong motor. Yung motor na po na yun, 80cc po mga minamahal, na kapag sinusumpong po, kasi nga po yung motor na yun, hindi ko na nga rin po maalala kung paano namin na-acquire yun, kung paano po napunta sa amin, parang may nagbigay po. Kayo po yung ginagamit namin. Maiksi lang po yun mga minamahal, wala siya sa likod, tapos wala pong ilaw yung motor. Tapos pag gusto po niyang tumigil, maski nasa kalagitnaan po kami ng nowhere, basta sa mga walang bahay, minsan doon po tumitigil. Alam niyo po mga minamahal, ang ginagawa po namin nung time na yun, pag tumigil, puri po kami mga minamahal, purihin ang mahal na Panginoon. Muli umaandar po ang motor, purihin po ang mahal na Panginoon. Alam niyo po, dahil nga po sa kagustuhan po namin na dumalo, lalo po sa overnight, yung aking po mahal na beloved sweetheart, ang ginawa po niya doon sa motor, dinagdagan po niya ng tabla sa likod para po humaba, para po kumasya kami, kumasya ako at ang akin niya pong mahal na ina kasi nasa amin po sila. Mga minamahal, ang problema na naman po namin, okay na po kaming tatlo na kasya na. Wala pong ilaw po mga minamahal yung motor namin. Alam niyo po ang ginagawa namin, ako mga minamahal na iiyak sa kabutihan ng mahal na Panginoon. Alam niyo po yung ginagawa namin, pagka po may sasakyan sa may harap namin na may ilaw, nag-overtake po kami mga minamahal para po naiilawan na po yung harap po namin. Kaya para lang po makarating po kami sa gawain ng ating mahal na Panginoon. Subalit, grabing magpala ang mahal na Panginoon. Alam niyo po ngayon mga minamahal, hindi naman po sa pagyayabang, grabe, sobrang marami na pong mga brand new na sasakyan ang ipinagkaloob sa amin ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Yung dati na 80cc po mga minamahal, yung aking po beloved sweetheart ay mayroon po siyang motor na kaya pong tumakbo sa NLEX po mga minamahal. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Napakabuti po ng Diyos. Alam niyo po mga minamahal, nung time din po na yon, maalala ko po, walang-wala po kami, yung aking pong mga anak, kasalukuyan po silang lumalaki. Napakasakit para sa magulang na minsan hihingi ang anak mo, tapos wala po tayong maibigay po mga minamahal. Naalala ko po talaga, yung mga kapitbahay po namin, may mga tindahan po sila. Kasi ang aking po beloved sweetheart, pag nagsisweldo po, buwanan po. Tapos may time po, yun nga po yung grabing sinubok po kami. Ang tagal po na hindi simweldo, di walang-wala na po kami mga minamahal. Yung anak ko, gustong po kumain ng halo-halo lamang po. Isipin niyo po, 15 pesos na halo-halo. Wala po kaming pera, gusto naming bigyan. Alam niyo po, umutang po kami mga minamahal doon sa tindahan. Hindi po kami pinautang po mga minamahal dahil nga po, akala nila hindi na nga po kami makakabayad. Bilang magulang, masakit po yun sa
sa atin. Subalit grabe magpala ang mahal na Panginoon. Alam niyo po, yung pong hindi nagpautang sa amin na yon, nung time na kami po ay walang isasaing, ang patotoo po na aking pong beloved sweetheart, umuwi po kami ng linggo, wala po kaming maisasaing. Nagpuri na lamang po kami, sabi po na aking pong beloved sweetheart, magpuri tayo, kung wala tayong makain, magpuri tayo. Nagpuri po kami mga minamahal. Yung tindahan din po na yon, sila po ang kumatok po sa amin, sabi nila, wala raw kayong maisaing, nandirito, kunin nyo ang isang sakong bigas, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Yan, praise the Alam Lord, niyo po, hallelujah. mga minamahal, talagang napakabuti ng Diyos. Ngayon, grabing pagpapala ang pinagkaloob po ng mahal na Panginoon sa amin. Nagpupuri at nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon dahil nga po, sa isang napakalaking himala po na ginawa po niya sa buhay ko. Alam niyo po mga minamahal, itong maipasalamat ko pong muli ng very quick lamang po. Alam niyo po mga minamahal, kung nakikita niyo po ang aking pong kamay mga minamahal, hindi ko po maiunat yung aking pong kalingkingan. Kayo po mga minamahal, napakagaganda ng kamay niyo. Subalit ako, hindi po mga minamahal, pero grabing himala ang ginawa sa akin ng mahal na Panginoon. Kaya hindi ko na po ito ginalaw. Yung aking pong kamay dito sa kanan, makikita niyo po mga minamahal, akala nga po nila member ako ng Sputnik or nung isang grupo mga minamahal kasi may malaki po akong peklat dito. Nangyari po sa akin ang isang napakalaking himala years ago mga minamahal nung time na tayo ay magkakaroon ng malaking celebration dito po sa church, sa ating pong chapel. Alam niyo po mga minamahal, bilang isang choir member, naatasan po kami mga minamahal na mag-decorate dito po sa banda na to. Hindi pa po kaganito pinagpala ang ating pong chapel, bagamat napakaganda na po. Subalit wala pa pong palitada. Yung lahat po ay rough pa mga minamahal. Kaya, ang gagawin namin, kailangan naming lagyan po ang mga yan ng kurtina. Kinukurtinahan po namin. Nangyari po ito, Sabado ng umaga, after po ng overnight service. Ang dami po namin. Nandiyan po kami mga minamahal sa banal na pulpito. Medyo nagtatawanan pa po kami kasi masaya nga po kami mga minamahal na ginagawa po ang aming tungkulin. Hindi ko po alam po mga minamahal na yung alambre po na hawak-hawak ko, alam niyo po yung alambre ng sampayan. Hindi po ba mga minamahal? Yung alambre ng sampayan ay conductor po yun ng kuryente. Ibig sabihin po ay dumadaloy po ang kuryente doon. Ganun din yung katawan ng tao. Conductor din po tayo ng kuryente. Nung hinawakan ko po yun mga minamahal din, isinusuksok ko po yung kurtina. Hindi ko po alam na yung dulo po pala nung alambre na yun mga minamahal ay dumikit, tumama doon sa nakabukas na sakit po dito po sa banal na pulpito mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal. Naramdaman po talaga agad ng katawan ko ang napakalakas na kuryente na pumasok sa katawan ko. Alam niyo po mga minamahal, kahit medyo exaggerated man pong sabihin, yung dati po tayo nakakapanood tayo ng mga palabas dati na kapag kami nakukuryente, meron pong mga parang apoy-apoy po mga minamahal, mga kidlat-kidlat dito sa ulo mga minamahal. Literal na ganun. Sa atin po, sa totoo, wala naman pong ganun. Pero naramdaman ko po talaga ang lakas ng kuryente na pabalik-balik po mga minamahal sa katawan ko. Nararamdaman ko po. Alam niyo po mga minamahal, medyo napakahabang sandali na po na ako'y nagaganon. Hindi po alam ng mga kasamahan ko po mga minamahal. Dahil mga minamahal, gusto ko pong magsalita. Wala pong lumalabas sa aking bibig mga minamahal. Alam ko po na sumisigaw po ako pero alam ko po na wala ring lumalabas. Mga minamahal, nakadilat ang mata ko dahil gusto ko nga pong mapansin po nila ako. Nakadilat po ang mata ko, subalit wala po akong makita po mga minamahal. Alam niyo po, ang tanging meron po akong pandama at naririnig ko po mga minamahal. Kaya ang tao ganun po pala, ang pinakamatagal na mawawala sa kanya, sa mga sense organs niya, ay ang ating pong tenga, ang pandinig po natin mga minamahal. Naririnig ko pa po sila na nagkakasayahan mga minamahal. So ibig sabihin, hindi pa po nila napapansin na nakukuryente po ako mga minamahal. Alam niyo po yung turning point kung kailan nila nalaman ako na kuryente ako dahil naamoy na po nila na may nasusunog. O so isipin niyo po mga minamahal, may nasusunog po dahil nasusunog na po yung balat ko dahil ang nangyari po sa akin nung hindi ko na po makayanan mga minamahal yung kuryente sa katawan ko na pabalik-balik mga minamahal. Grabe, sa
sarili ko po talagang, dahil alam ko, hindi nila ako naririnig, alam ko hindi ko sila nakikita, mga minamahal, alam mo, wala pa akong ibang ginawa, katulad ng laging sinasabi sa ating banal na pulpito, mga minamahal, na kung wala na tayong ibang mapuntahan sa time na madidisgrasya tayo, humingi tayo ng tulong sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, yung naisip ko noon, nag-hallelujah, praise the Lord ako, nag-hallelujah po ako, mga minamahal, naisip ko po ang mga anak ko po noon, mga minamahal, dahil maliliit pa po sila. Nung ako po, mga minamahal, ay parang napapagod na po yung katawan ko, parang hindi ko na po kaya. Sabi ko sa mahal na Panginoon, wag naman po muna sana ngayon. Yun po ang sabi ko po, mga minamahal, purihin po talaga ang mahal na Panginoon. Alam niyo po, nanghihina na po ako hanggang sa, mga minamahal, bumagsak po ako, mga minamahal. Hindi ko po alam dahil hindi nga po kinaya ng katawan ko. Alam ko po, kayong lahat, nasubukan niyo po yung nag-ground, mga minamahal, nakapagsaksak kayo tapos nag-ground, grabe na po yung takot niyo. Ako hindi po mere ground ang nangyari sa akin. Talagang kuryente po talagang pumasok sa katawan ko. Alam niyo po, mga minamahal, nung time na ang akala ko po, dahil nanghihina na ako, nung time na akala ko po ay mawawala na po ako, kukunin na po ako ng mahal na Panginoon, yun po pala yung pagkakataon na ako po ay iniligtas ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, hawak-hawak ko po yung alambre, bumagsak na po ako, akala ko po ay wala na, ito na yon. Sabi ko po, mga minamahal, bumagsak po ako, yung pong alambre ay tumama pa po dito sa leeg ko, kaya meron din po akong sunog dito sa leeg ko, may peklat po ako dito po, mga minamahal. Yun po pala, mga minamahal, talagang napakabuti ng Diyos na kung kailan talagang nasa right time, perfect timing po talaga ang pagliligtas po niya. Nung time na hindi ko na po kaya, yun naman po pala, mga minamahal, yung mga kasama ko po, narinig ko po, mga minamahal, na nagkagulo na sila. Ay, may nasusunog, sabi nila. Tapos, nung nakita nila ako, hinawakan ako nung isa, doon lang nila nalaman na nakukuryente ako dahil yung humawak din po sa akin, ay nakuryente din po, mga minamahal. Kaya sabi, ay nakukuryente sa atin dyan, saka lang po sila nagkagulo. Mga minamahal, may tumakbo sa likod, mga minamahal, at ginising po ang ating po beloved Ate Les, ating po beloved ordained preacher, mga minamahal. Isipin niyo po kung gaano na po kahabang sandali akong wala po talagang, feeling ko talaga na wala na talaga, nakukuryente po ako. Isipin niyo po, mga minamahal, kung saan pa nanggaling ang nagbaba ng switch. Doon pa po sa likod po, mga minamahal, tumatakbo po siya na patayin, dahil yung main switch po natin nandoon po sa dulo po, mga minamahal, ibinaba po niya. Nung pagbaba po niya, mga minamahal, doon naman po, sabi ko nga, katulad ng sabi ko kanina, akala ko wala na ako, yun pala, pagbaba niya, yun po pala yung time na iniligtas na ako ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pagbagsak po, mga minamahal, doon lang nila nalaman ng lahat na ako ay nakuryente, amoy, nasusunog na balat, mga minamahal, dahil yun po ang nangyari sa akin. Kung makikita niyo po ito, mga minamahal, dito po pumasok yung kuryente, at mga minamahal, lumabas po siya, pumutok, dito naman po sa daliri ko. Isipin po natin kung gaano kabuti ang ating mahal na Panginoon. Mga minamahal, na late or nauna ng konti ng seconds, mga minamahal, yung nagbaba ng kuryente. Siyempre, kung pagbaba, mga minamahal, lalabas, hahanap po yung kuryente ng lalabasan. Maaaring pwedeng sa mukha ko po pumutok. Isipin po natin, mga minamahal, kung naibaba ng medyo mas maaga ng konti, pwedeng sa mukha ko, pwedeng sa any part ng katawan ko. Subalit napakabuti ng Diyos. Dito po niya pinaputok, mga minamahal, kung saan pwede ko namang gamitin ang parte ng katawan na to kahit ganito. Purihin ang ating pong mahal. Hallelujah! Alam niyo po, mga minamahal, lagi ko pong sinasabi sa sarili ko, mga minamahal, na minsan sa buhay natin, pag tayo po ay nasa kapahamakan, minsan naisip ko noon, minsan okay pa na ako po ay bugbugin, kung ano mang, dahil kaya pang lumaban, mga minamahal, magsisipa ka dyan. Subalit kapag kuryente po, mga minamahal, tunay na wala na po talaga tayo magagawa. Wala po talaga magagawa. Tanging ang mahal na Panginoon lang magliligtas sa atin. Dahil alam niyo po, mga minamahal, kasabayan ko nung time na yon, meron din po isang napakalaking tao dito sa siyudad ng San Carlos, na kuryente din po siya sa bahay nila. Siya po, mga minamahal, ay patay. Subalit ako, isang aba na tao, mga minamahal, pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Buhay na buhay. Bakit po? Dahil po, meron po akong Diyos na buhay na pinaglilingkuran ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Mga minamahal, napakarami pa po ng pagpapala po sana. Subalit, alam niyo po, mga minamahal, after nga po pala noon, nilehans po ako,
alam niyo, isipin niyo po mga minamahal, nilehans po ako ng ating beloved ordained preacher, ng lahat po ng mga manggagawa, mga minamahal, pagkatapos nun, tumayo po ako mga minamahal na parang walang nangyari. Naglakad po ako mga minamahal hanggang doon sa right of way. Kaya mga minamahal, naisip ko, after how many days, nakikita ko po yung sarili ko, kasi po mga sugat-sugat ito, kasi may sunog. Alam niyo po, sabi ko, ipapaunat ko kasi kaya naman mga minamahal. Kasi ang hirap. Isa po akong guro, mga minamahal. Nagtuturo po ako noon. Parang ang hirap pagka sinabi natin 10 little fingers, ipapakita natin yung kamay ko ganito. Umabot pa ako sa point na yon, mga minamahal. Sabi ko, bakit hindi ko nalang ipaayos? Subalit laging ipinaiisip ng mahal na Panginoon na ano bang bayang nangyari sa'yo? Ganyan lang. Pero yung pagpapala na ibinigay ko sa'yo, yung pagpapala na ipinagkaloob ko sa'yo, ay sobra-sobra, higit sa higit. Sobra-sobra. Kaya lagi ko na, wag na lang, hindi na lang. Alam niyo po mga minamahal kung bakit? Kasi every time na may nakakakita ng ganito at napapansin nila na ipapatotoo ko kung gaano kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Yan at ang napakarami pang ibang pagpapala ang dahilan kung bakit ako at ang aking buong sambahayan at tayong lahat mga minamahal na nandirito ay patuloy na dumadalo at dumadalo dahil napakarami nating pagpapalang nakukuha sa mahal na Panginoon. Amen. At higit sa lahat, ang buhay na walang hanggan na naghihintay sa bawat isa sa atin kung tayo ay tapat na maglilingkod hanggang sa kanyang pagbabalik. Kaya purihin ang mahal na Panginoon. Ang lahat ng kapurihan po sa salamat ay nauukol sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved Sister Jennifer Piner. Tunay po mga minamahal. Pag naglingkod ka sa Diyos, may kasiguruhan, may kapangyarihan, ang Diyos nating pinaglilingkuran ay tunay pong dumidinig na ating mga dalangin. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon at tunay pong iyang pagpapala, tunay po niyang pag-iingat mga minamahal. Naalala ko po mga minamahal, nung sila po mga minamahal, kami po ay dumadalo pa dyan mga minamahal sa Bonifacio mga minamahal. Nandiyan pa po ang pastoral house nung araw mga minamahal, bilang ako isang manunugtog mga minamahal. Nakita ko po mga minamahal, mahirap po sila sa daga mga minamahal, ang kanilang motor mga minamahal pag dumadalo. Wala pong headlight, wala pong tail light, ang kanila pong ginagamit ng sakyan sa pagdalo. So balit mga minamahal, hindi po sila sumuko. Patuloy po silang naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon at natuto po sila mga minamahal sa paraan kung paano sila pagpalain at ito po ang pagbibigay. At tunay po pinatunayan ng Diyos, mga minamahal, siya po ay napakabuti, siya po ay nagpapala at nag-iingat. At yan po mga minamahal, patuloy po mga minamahal ang kanila pong paglingkod sa Diyos, di po sila sumuko. Sila po mga minamahal ko, ang pinakamamahal ng Panginoon, sila po ay nagbibilang mga minamahal ng mga sakyan, mga minamahal ng araw, mga minamahal. Grabe po mga minamahal, makikita ko po mga minamahal ng araw ang kanilang kahirapan. Subalit, tunay po ang paglingkod sa Diyos, mga minamahal na may katapatan. Ito po mga minamahal, may assurance, may kasiguruhan, may pagpapala. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At purihin natin ng Diyos. Tayo po ay tuloy-tuloy na po mga minamahal sa ating pong maririnig muli na papuring awitin na dadalhin po ng ating beloved Children's Choir. At habang sila po mga minamahal nagpo-formation, tayo po muli ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Search me, O God, and all my heart. My soul, all see there be the wicked ways in me. Teach me in the way, Lord. Teach me in the way, Lord. Teach me in the way everlasting. Oh, search me, O God, and all my heart, all my soul. Oh, see there be the wicked ways in me. Teach me in the way, O Lord. Teach me in the way, O Lord. Teach me in the way everlasting. Amen! Praise the Lord! Praise the Diyos. Let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Children's Choir. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Mula din po sa bumubuo ng Beloved Children's Choir, kami po ay taus-pusong bumabati sa ating
Ginalang-galang na Pastor Will Distrada Almeda at sa kanila pong minamahal na anak na si Beloved Minister Will D. James Almeda Jr. ng isang happy birthday po. Praise the Lord. From the book of John, chapter 15, verse 13. Greater love hath no man than this, that a man lay down his life for his friend. Amen. Po, praise the Lord po, from the book of 1 Peter, chapter 5, verse 7. Casting all your care upon him, for he careth for you. Amen. I wanna clap a little louder than before. I wanna sing a little louder than before. I wanna jump higher than before. I wanna shout louder, yeah,
joy and perfect peace. Earthly pain and finally we'll see. Celebrate, Jesus is alive. He's alive. And oh, happy day, happy day. You wash my sin away. Oh, happy day, happy day. I'll never
Amen. Praise the Lord. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. God bless you, beloved Children's Choir, sa pinagpalang papuring awitan na yan, na ating inaalis sa ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Purihin po ang dakilang Diyos at tunay po mga minamahal na napakapalad ang ating mga anak sa kanilang mga musmos na edad. Sila po ay ginagamit na ng ating pinakamamahal na Panginoon bilang mga awit sa ubasan ng ating dakilang Diyos. At tunay po, sabi ng Bawal na Kasulatan, sabi ng mahal ng Panginoong Isus, ang kaharian ng langit ay mga minamahal, ay patungkol po sa malilit na mga batang ito, mga minamahal. Huwag daw natin silang hayaan, mga minamahal, na sila po'y lumapit sa paanan ng ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat ang kaharian ng langit ay mga minamahal na uukol, mga minamahal sa mga bata. Nang sabi ng Biblia, mga minamahal, sa Kawikaan, chapter 22, verse 6, turuan mo ang mga bata sa daan na dapat niyang lakaran at pagkat tumanda na siya ay hindi niya kakahiwalayan. Tunay po mga minamahal, habang siya bubot, sa bubot nilang kaisipan, sa kanilang murang edad, mga minamahal, ang mga bata, ilapit natin sa ating pinakamamahal na Panginoon upang sila magamit. Upang sila po mga minamahal ay sa kanilang hanggang paglaki, mga minamahal, ang salita ng Diyos, mga minamahal, ay maukit sa kanilang kaisipan, mga minamahal. Napakapalad, mga minamahal, ating mga anak, na sila po ay magamit mga sa upasan nating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat ang sabi ng awit 127 verse 3, narito ang mga anak ay mana mula sa Panginoon. Ang anak, mga minamahal, ito may mana na galing sa ating dakilang Diyos, at ang bunga ng bahay bata ay kanyang gantimpala. Ito po mga minamahal, bilang mga magulang, mapalad po ang ating mga anak na sila nagamit, mga sapagkat ito ay gantimpala galing sa Diyos mula sa ating mga bahay bata. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Isang malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin ang tilang Diyos. At tayo po ay tuloy-tuloy na po mga minamahal sa pakikinig ng mga pinagpalang patuto. Kung handa na po ang ating beloved brother Oliver de Vera, at ibinibigay po sa kanya buong pagkakataon. Amen! Praise the Lord. Purihin ang tilang Diyos. At sundan po ng beloved youth and singles choir. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Everybody say, praise the Lord. First and Amen. foremost, I want to give the highest praise, worship, and honor, majesty belongs to there is Jesus, hallelujah, the King of Kings and the Lord of Lords. Praise the Hey, Lord. hallelujah. We give double honor and respect to our dearly beloved parents in the Lord. Hallelujah, beloved Amanda family. Praise the Lord. Hallelujah, special greetings to our dearly beloved and honorable evangelist, Willie Strada Amanda. Happy birthday to our dearly beloved honorable pastor. Hallelujah. Good evening po, hallelujah, sa ating beloved honorable beloved Willie James Omeda Jr. Happy birthday po. At sa inyo pong lahat mga minamahal, a blessed Sunday to each and every one of you po. Praise the Lord, purihin ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Napakasaya po ng aking puso na minsan pa ako po'y nakarating sa ating lugar, mga minamahal, upang kayo'y aking makasama sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At aking pong pinapasalamatan nating dakilang Diyos sa napakagandang flight, mga minamahal, na binigay sa atin ng ating mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, talagang usually pag galing po akong trabaho, tapos diretso po ng flight, grabe yung pagod ko mga minamahal. 17 hours sa taas ng ere, mga minamahal, bago po ako makarating sa lugar na ito, mga minamahal. Amen. Ngunit aking pinapasalamatan ang ating mahal na Panginoon sa kanyang pag-iingat. Ako may pinarating ng maluhati na upang inyong makasama sa araw na ito, mga minamahal. Praise the Lord! Purihin natin mahal na Panginoon. At kunin po mga minamahal na sa mga hindi pa po nakakarinig ng aking patotoo, mga minamahal, kami po nakakilala sa mahal na Panginoon 1993. Mga minamahal, kami po nabahagi ng salita ng mahal ng Panginoon ng aking mga mahal na tiyuhin. Habang bata pa kami mga minamahal, bitbit kami ng aming mga magulang, mga minamahal, hanggang sa kami po'y matutong magpuri at umibig sa ating mahal na Panginoon. Kung aking maalala mga minamahal, sa hirap ng buhay namin mga minamahal, minsan ako lang po yung dumadalo mga minamahal, I walk 3 kilometers, up to 4 kilometers just to go to the church. Napakahirap po ng aming buhay mga minamahal. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon, may layunin ng ating dakilang Diyos. Hallelujah! Kami po'y pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah! Sa murang edad mga minamahal, ako po'y na-inlove sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Ako po'y nag-aaral ng high school ng aking maalala, mga minamahal. Ngunit ligid sa kaalaman ng aking mahal na ina, hindi na ako pumapasok. Lagi pa ako sa banal na gawain ng mahal na Panginoon. Wednesday, Friday, Sunday,
Ayoko pong lumiban sa gawain ng mahal na Panginoon. Bukod pa yung mga Bible studies na ating ginaganap, mga minamahal, lagi po ako nandoon, mga minamahal. Hanggang sa makarating po ang balita sa aking mahal na ina na hindi na po ako pumapasok ng loob ng 2 buwan sa eskwelahan, mga minamahal. Kinausap po ako ng aking mga magulang, natapusin daw ko po ang aking pag-aaral. Nakinig po ako, mga minamahal. So I did. Tinakos po ang pag-aaral sa high school, mga minamahal. Ngunit kahabagan ng mahal na Panginoon, may layunin po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Nung ako po, mga minamahal, ay pinarating sa dako po ng Espanya. Mga minamahal, mayroon palang layunin na nating dakilang Diyos, mga minamahal, sa bawat isa sa atin. Mga minamahal, ako po pa'y sinani ng ating mahal na Panginoon upang hindi mawalay sa ating mahal na Panginoon. Alam niyo po, napakaswerte niyo, mga minamahal. Napakapalad niyo, mga minamahal, dahil napakarami natin nagsama-samang nagpupuri sa mahal na Panginoon. Pag kayo po'y pumunta sa abroad, 10 taon po kami doon, mga minamahal, walang gawain sa mahal na Panginoon, na walang gawain ng mahal na Panginoon. Ngunit hindi po kami dumalo sa iba't ibang dominasyon, mga minamahal. Nanatili kami sa gawain ng ating mahal na Panginoon sa The Jesus Mercy Crusade International Ministry para makasurvive, mga minamahal. Kami po'y nanonood lamang ng YouTube, mga minamahal. Hindi pa po uso yung Facebook that time, mga minamahal. Kukunti pa po, mga minamahal, yung paraan para kami po yung makasama sa worship through online, mga minamahal. Hanggang sa dumating ang gawain ng mahal na Panginoon sa dako po ng Barcelona. Kami po yung pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise Jesus. the Lord. Hallelujah. Bagamat may kahirapan, mga minamahal, ngayon, mga minamahal, 10 taon mahigit na po tayong may gawain sa punong lugar na yan, mga Praise the minamahal. Lord, amen. Praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, dati, sabi nila magkakaroon tayo ng gawain sa Barcelona. Natawa po ako, mga minamahal, sa sarili ko. Wala naman po kami kilalang kapatiran, mga minamahal. Ako, beloved sweetheart ko, 2 anak ko, pamangkin ko. So, 5 kami, mga minamahal. Inalok po kami ng Bible studies, mga minamahal, para magkaroon tayo ng pagtitipon sa lugar na yon. Sabi ko sa mahal na kong asawa, Bible studies daw, Han. Iilan lang tayo. 5 lang kami, mga minamahal, na pamilya. Ang sabi nila, mga minamahal, okay lang daw. So, hindi po ako papayag na 5 lang kami, mga minamahal. Amen? Ako po yung nag-post sa Facebook that time, mga minamahal. Ang sabi ko po doon, mga minamahal, sa isang grupo ng mga Pilipino sa dako po ng Barcelona na naghahanap po ako ng mga member ng The Jesus Mercy Crusade International Ministry. Alam niyo po, mga minamahal, mayroon pong nag-comment doon na sabi niya ako ay member ng Jesus Mercy Crusade. Kinaumagahan, pinuntahan ko agad, mga minamahal, sa bahay niya. Alam niyo po, grabe po yung galak ko, mga minamahal. Hallelujah! Hindi lang po pala kami ang member ng The Jesus Mercy Crusade doon, mga minamahal. Nung dumating po yung bisita niya, mga minamahal, ipinakilala niya po kami, mga minamahal. Ang sabi niya, ng ating mahal na kapatid, sila ay taga Jesus Mercy Crusade. Naghahanap sila ng mga kagaya naming mga member ng church upang kami magtipon ng Bible study. Alam niyo po, ang sabi niya, mga minamahal, may kilala ako, sabi niya, mga minamahal. Sa madaling salita, mga minamahal, sabi niya, yung kilala ko, sabi niya, habang nanonood ng TV, iiyak-iyak pa. Sabi niya, mga minamahal, alam niyo po, grabing tuwa ko, mga minamahal. Hallelujah, talagang sabi ko, mainit ang kapatiran to. Sabi ko, alam niyo po, tinanong ko siya, alam niyo po kung saan ang bahay niya. Sabi ko, hindi ko alam, pero yung trabaho niya, alam ko. Alam niyo po, mga minamahal, pinuntahan ko sa trabaho. Mga minamahal, nagulat yung ating kapatid, mga minamahal. Nung nagpakilala ako, na ako pa yung taga-Jesus Mercy Crusade, grabe yung galak ng kanyang puso, ang pakiramdam niya, mga minamahal. Sabi niya, sinusundo na ba tayo? Sabi niya, mga minamahal. Grabing galak, mga minamahal. Yung sabi kong 5 lang kaming mag-Bible study, mga minamahal, through online, mga minamahal. Hindi po niloob ng mahal na Panginoon. Nagpadala po ang ating beloved minister, Willie James Almeida, ng beloved ordained preacher galing Amerika, mga minamahal, upang kami magdaos ng live ng ating banal na gawain. Kami pinagpala ng ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, unang araw ng gawain, 25 kaagad kami, mga minamahal. Pinagpalang lubos ng ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, dati wala pang gawain sa Barcelona, mga minamahal. Sinasabi kong ako po isang workaholic.
Napakasipag sabihin na natin, mga minamahal, ako po nagtatrabaho Lunes hanggang Linggo. 12 hours, 12 oras hanggang 17 oras. Mga minamahal, sa araw ng day off ko, imbis na mag-day off po ako, nagtatrabaho pa po ako, mga minamahal. Dahil tuwang-tuwa po ako sa aking trabaho, mga minamahal, dahil pinagpala po ako ng lubos ng mahal na Panginoon. Ako po ay naging baker sa lugar na yon, mga minamahal, hanggang sa oras na ito, ako may pinagpala ng mahal na Panginoon. Hallelujah, parehas na trabaho, mga minamahal. Hallelujah, grabing magpala ang mahal na Panginoon. Ngunit yung katawan ko, mga minamahal, nung wala pang gawain doon, lagi po akong inaasma, mga minamahal. Mayat maya po, mga minamahal, ako po yung sinusumpong ng aking asma. Hinihingal po ako, nakikita po ako ng mga trabaho, ano nangyayari sa'yo, sabi hindi ako makahinga, sabi ko, mga minamahal. Lalabas po ako, mga minamahal, na trabaho, didiretso po ako sa ospital, didiretso po ako sa clinic, minsan sa parmasya, mga minamahal, para po kumuha ng gamot, mga minamahal. Sabi nga, mga minamahal, pag isda, tinanggal mo sa tubig, mamamatay. Ganun, mga minamahal. Totoo po yun, mga minamahal. Kaya tayo, pag nawala tayo sa paglilingkod sa mahal na Panginoon, unti-unti tayong mamamatay, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos, sa mga naunang panalangin na ating minamahal na magulang sa Panginoon. Hallelujah, sa kanilang sakripisyo at pagpapagal. Hallelujah, nalatili ang pag-ibig ng mahal na Panginoon sa amin. Dumating po ang gawain ng mahal na Panginoon sa lugar na yan. Alam niyo po dati, mga may wala pang gawain doon. Hindi pa ako nagbubulakbol, hindi pa ako nagbabarakada. Ang aking daan, mga minamahal, bahay, trabaho. Pag ako po'y gumala, kasama ang pamilya ko, mga minamahal, hindi pa ako kumakain sa labas na mag-isa. Mga minamahal, pag ako'y lumabas, kasama ko lagi sila. Kaya alam ng mahal kong asawa, pag nasa bahay na ako, mga minamahal. Pag dumating siya, wala pa ako, mga minamahal, alam niya rin niya na iba na nangyari sa akin. Alam niyo po, tatanungin niya, tatawagan niya ako, nasaan ka? Alam niyo po, mga may magsa-selfie po ako na naka-oxygen na nasa ospital na, mga minamahal. Sabi ng aking doktor, magpahinga ka, huwag kang pumasok. Sabi ko, Dok, kaya ko. Imagine, mga minamahal, magsisiklib na sana ko, hindi papasok sa sahod, pero gusto ko pa rin pumasok, mga minamahal. Bakit po? Dahil yung overtime, mga minamahal, binabayaran sa akin, mga minamahal. Hallelujah. Ngunit, salamat sa mahal na Panginoon, mga minamahal. 10 taon na, mga minamahal, na hindi na po gumagamit ng gamot. Hindi na rin po ako inaasma, mga minamahal. Ako po'y pinagaling, lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hindi ko po problema ang gamot, mga minamahal. Sa dako po ng Espanya, mga minamahal. Napakaganda po ng health insurance sa Spain. Pag ikaw ay may sakit, pumunta ka sa ospital, wala po kayong babayaran ni 5. Wala pong doctor's fee, wala pong gamot, wala pong kwartong babayaran. 0 ang babayaran mo. Mga minamahal, wala po kayong babayaran, mga minamahal. Kahit 10 operasyon pa ang gusto mo, wala po kayong babayaran, mga minamahal. Nanganak po ang aking beloved sweetheart sa aking mga 2 anak, wala po kaming binayaran, mga minamahal. Pag uwi namin, may bawang pa kaming diaper, may bawang pa kaming gatas. Ganun kaganda ang healthcare ng Spain, mga minamahal. Maging ang mga sinasabing undocumented, mga TNT, may access sa ospital. Mga minamahal. Kaya, kung ikaw, mga minamahal, mahinang pananampalataya mo, libre naman ng gamot, mga minamahal. Amen? So, walang problema, mga minamahal. Ngunit, ang sabi ng banal na kasulatan, ang Diyos na ating nakilala sa ministeryo ito, Diyos na nagpapagaling. Amen? Hallelujah! Amen. Hallelujah. Alam niyo po, mula nang tayo magkaroon ng gawain sa mahal na Panginoon, wala na akong ibang ginawa. Bahay, trabaho, nadagdagan na. Sa church, mga minamahal. 3 nang pinupuntahan namin. Every time may church service, Bible studies, mga minamahal. Kami po'y dumadalo, mga minamahal. Bagamat puyat na puyat ako, mga minamahal. 17 hours nagtrabaho. Diretso sa gawain ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Ngunit hindi na ako inasma, mga minamahal. Dati reklamo yung aking supervisor. Sabi niya sa akin, maya't maya, lagi kang na-hospital. Mamaya't maya, lagi kang nasa clinic, na hospital, sick leave. Kung ano-anong sinasabi ng aking supervisor, mga minamahal. Dapat ang trabaho mo sa opisina. Ganun po ang sinasabi. Bakit, mga minamahal? Ang amin pong ginagawang tinapay, mga minamahal, ay 700 to 800 kilos a day. Kami po ay mahigit
20 trabahador, 24 hours, gumagana po ang aming bakery, mga minamahal. Ngunit yung katawan ko, napakahina, mga minamahal. Ngunit dahil pinatunayan ng mahal na Panginoon, amen, ng Diyos ay mapagpalang Diyos, mapaghimalang Diyos, amen? Ako po ay lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Panginoon. Hallelujah. Glory to God. Alam niyo po mga minamahal, napakaraming himala ng ating mahal na Panginoon. Sa mga hindi pa nakarinig ng aking patutuo, mga minamahal, kami po ay nakatira sa isang apartment, mga minamahal, nagkaroon po kami ng gas leak. Ang aming pong lutuan, mga minamahal, hindi po yung Shilane na kagaya dito sa atin. Ang aming pong gas nakakonekta sa tubo, diretso sa pipe, sa ilalim ng lupa. Minsan po mga minamahal, mayroon po kaming naamoy na gas. Sabi ng sweetheart ko, amoy gas. Malilit pa po yung mga anak ko, mga minamahal. Ang mga Pilipino, mga minamahal, mahilig magluto. Umaga, tanghali, gabi, especially pag may baby ka, mga minamahal, luto kami ang luto. Hallelujah. Sabi ko sa nagbabantay ng building, sabi ko, mayroon po kaming gas leak. Sabi niya, oo, naamoy namin. Sabi niya, nireport ko po sa building administration, nireport ko po, mga minamahal, doon sa opisina. Wala pong aksyon, mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa dumating ng annual inspection ng natural gas. Pagdating niya sa bahay, mga minamahal, sabi niya agad sa akin, amoy gas. Sabi ko, opo, nireport ko na po. At wala pong ginawa ang may-ari ng building. Sabi niya sa akin, binuksan niya yung kanyang aparato, mga minamahal. Yung aparato, mga minamahal, pag binuksan niya yon, tutunog po yun. Pip, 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 pag minaamoy na gas, mga minamahal. Alam niyo po, pagbukas niya ng aparato, bip, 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 ganun sabi, tunog yung kanyang aparato, mga minamahal. Ang sabi niya sa akin, nasaan yung main switch? Tinuro ko po, mga minamahal. Sinara niya, kinandaduhan niya, mga minamahal. Ang sabi niya sa akin, nisubukang masindihan ang inyong gas, hindi ko gagawin. Dahil sasabog tayo, sabi niya, mga minamahal. Paano sasabog kami, mga minamahal? Magtatatlong buwan na. Umaga, tanghali, gabi. Praise the Lord. Nagluluto kami, mga minamahal. Kung hindi totoo ang ating mahal na Panginoon, wala na sana kami, mga minamahal. Ang sabi niya sa akin, nisubukang sindihan ang inyong kalan, hindi ko gagawin kasi sasabog tayo. Sabi niya, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, tumulo yung luha ko sa harap niya, mga minamahal. Ang grabe pagpapasalamat ko sa mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you so much. Jesus. That time, mga minamahal, wala po kaming gas. 3 araw, para kaming mayaman. Kumakain kami sa restaurant. Mga minamahal, hindi magpainit ng tubig. Hallelujah. Magluto ng para sa mga anak ko, hindi ko magawa. Hallelujah. Gumastos kami, mga minamahal, sa pagkain sa restaurant, mga minamahal. Ngunit, grabing saya ko, mga minamahal. Amen? Dahil napatunayan ko, mahal kami ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Purihan natin mahal na Panginoon, mga minamahal. Napakarami kong ipagpasalamat sa mahal na Panginoon. Hindi po ako magsasawang magpasalamat sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, isa po ako sa mga batang laging kasama ng mga beloved workers, ng ating mga beloved ordained preachers sa gawain ng mahal na Panginoon. Sabi nga, mga minamahal, turuan yung mga bata sa kanilang dapat lakaran upang sa kanilang pagtanda, mga minamahal, amen, na manatili ang kanilang natutunan sa gawain ng mahal na Panginoon. Kaya yung mga anak nyo, mga minawag nyong iwanan sa bahay. Dalhin niyo sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen. Bagamat may kahirapan, pilitin natin, mga minamahal, upang kanilang matutunan at maunawaan kung gaano kahalaga ang paglilingkod sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Purihin natin mahal na Panginoon, Amen. mga minamahal. Alam niyo po, aking pinamasalatan sa mahal na Panginoon, yung mga anak ko pang mga minamahal. Ni minsan hindi po sila na ospital. Ni minsan hindi ko po sila dinala sa ospital, mga minamahal. Pag sila'y may lagnat, mga minamahal, kami po lamang ay nananalangin sa mahal na Panginoon. Sila po'y pinapagaling ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Puri natin dakilang Diyos, napakaraming pagpapalas ang ibinigay ng mahal na Panginoon.
Ako po'y 20 anyos na sa Spain, mga minamahal. Napakatagal na panahon na, mga minamahal. Amen? Yung unang trabaho ko hanggang ngayon, mga minamahal, pinagpala ng mahal na Panginoon. Ngunit isang araw, sinubok kami ng mahal na Panginoon. Ang sahod ko, mga minamahal, above average. Kung ang sahod mo'y ganito, mas mataas pa po ang sahod ko. Pinagpala ko ng mahal na Panginoon. Ako po'y sumasahod ng 15 beses sa isang taon, mga minamahal. Bukod pa po yung overtime, mga minamahal. Ngunit isang araw, sinubok kami ng mahal na Panginoon. Dumating yung punto na wala rin kaming pambayad sa apartment, mga minamahal. Ipinasara po ng gobyerno yung aking trabaho, mga minamahal. Lungkot na lungkot po ako, mga minamahal. Hindi po nalugi yung aking trabaho. Pinasara po ng gobyerno dahil nagreklamo po yung aming kapitbahay sa taas na maingi daw yung mga makina namin, mga minamahal. Sa ibang bansa, kapag gobyerno ang kalaban mo, wala kang magagawa, mga minamahal. Sinara po yung aming trabaho, mga minamahal. Grabing depression ang nangyari sa akin, mga minamahal. Hindi po ako makatulog. Bagamat, pwede po akong nasa bahay lang ng 2 taon na sumasahod, walang ginagawa. Ngunit grabing effect sa akin, 17 anyos po ako, mga minamahal. Sa company na yan, mga minamahal. Napamahal po sa akin maging ang aking amo. Hallelujah! Alam niyo po, yung aking amo, mga minamahal, nadatnan niya akong nagpupuri sa aking locker room. Hallelujah! Dahil ako pinagpala ng mahal na Panginoon. Ginawa po niya akong assistant supervisor, mga minamahal. Kapag wala yung supervisor, ako po yung kahalili ng supervisor sa kahabagan ng mahal na Panginoon. Ang gagawin ko lamang po, kukwentahin ko po yung arena na gagawin at upang ipagawa sa aking mga kasamahan, mga minamahal. Pag aking pong break time, pumupunta po ko sa locker room, ako po yung nagpupuri sa mahal na Panginoon. Dahil sa haba ng oras na aking pagtatrabaho, pagdating ko sa bahay, mga minamahal, knockdown. Wala nang lakas, mga minamahal. So, nagpupuri ako po sa trabaho pagdating ng break time ko o kaya may oras ako. Mayroon po akong karapatan magpahinga kung kailan ko gusto, mga minamahal. Alam niyo po, nadatnan po ako ng aming amo, mga minamahal, nagpupuri sa mahal na Panginoon sa aming locker. Umaawit sa mahal na Panginoon, sumasayaw sa mahal na Panginoon. Hallelujah! Hindi ko alam, mga minamahal, nasa likod ko na siya. Sumasayaw sa ginagaya niya ako, mga minamahal. Hindi ko napansin, mga minamahal. Kung ano yung ginagawa ko, kumakanta ako, sumasayaw ako, mga minamahal, nagpupuri sa mahal na Panginoon. Kung ano yung ginagawa natin, ganun po ang ginagawa ko, mga minamahal. Sabi ko sa kanya nung napansin ko siya, "Boss, pasensya ka na, nandiyan ka pala," sabi niya. "Tuloy mo yung ginagawa mo, tuloy mo yung ginagawa mo," sabi niya, mga minamahal. Hallelujah! Praise the Lord. Kapag hindi mo pala ikinahaya ang mahal na Panginoon, itataas ka ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Kung hindi ko nagkakamali, Miyerkules nangyari yun, mga minamahal. Miyerkules ng gabi, dahil panggabi po ako, mga minamahal. 12 ng gabi hanggang matapos ako, mga minamahal. Hanggat gusto ko magtrabaho, pwede po akong magtrabaho. Hanggat kaya ko, hindi po nila sasabing umuwi ka na, hindi po. Hanggat kaya ko, gusto ng amo ko, nandoon ako, mga minamahal. Kulang na lang, magdala na lang ako ng unan at kumot sa trabaho ko, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, pagdating ng Biyernes, pinatawag ako sa opisina, sabi ko, patay. Ito na yun. Dahil nadatnan ako nagpupuri sa oras ng trabaho, bawal sa kumpanya yun, mga minamahal. Dahil oras ng trabaho, hindi mo ginagawa yung trabaho mo, mga minamahal. Ang sabi ng amo ko, umupo ka. Umupo po ako, mga minamahal. Siya yung nakakita sa akin na nagpupuri, mga minamahal. Sabi niya sa akin, may binigay siyang papel sa akin. "Magmula ngayon, ito na ang sasahurin mo," sabi niya, mga minamahal. Pinataas ng mahal na Panginoon. Hallelujah! Praise the Lord, man. Alam niyo po, mga minamahal, sabi ko nga sa inyo, grabing depression ko. Dahil yan pong sinasabi kong trabaho, isinara, mga minamahal. Sa mga 20 trabahador, mga minamahal, ako po, nag-iisang inirekomenda ng aking amo na magtrabaho sa isang kumpanya, mga minamahal. So, tanggap na agad ako. Anytime na gusto kong magtrabaho, pwede na akong mag-umpisa, mga minamahal. Bagamat mayroong alok ang gobyerno na 2 taon na akong hindi magtatrabaho, mga minamahal, sasahod po ako, 70% ng aking sahod. Alam niyo po, para po malibang ako, mga minamahal, pumasok po ako sa trabahong ibinigay ng aking dating amo. Sabi po ng aking
Bagong amo, mga minamahal. Magkano ang sahod mo sa dati mong trabaho, sabi sa akin, mga minamahal. Ganito po yung sahod ko, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, grabing pagpapala ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Sabi niya, ito ang ibibigay ko sa iyo, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, kung dati assistant supervisor ako doon, mga minamahal, ngayon supervisor na ako, mga minamahal. Amen? Sa kahabagan ng mahal na Panginoon. Wala pa akong pinag-aralan, mga minamahal. Dati po lamang po akong sidewalk vendor sa dako po ng Baguio, mga minamahal. Ngunit ang Diyos ang naglalagay, mga minamahal, ng lahat ng bagay sa ating lamesa, mga minamahal. Ang kapurihan ay sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Purihin natin dakilang Diyos. Hallelujah. Purihin natin mahal na Panginoon. Alam niyo po, sabi ng banal na kasulating, all things work together for good to them that love the Lord. Mayroon palang kaparaanan ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo po, dumating ang araw, mga minamahal, dahil nagsara na nga po yung 17 kong trabaho, mga minamahal, binayaran po kami ng gobyerno, mga minamahal. Grabing tuwa ko, mga minamahal. Sabi ko, ito pala yung kaparaanan ng mahal na Panginoon. Sabi ko, hallelujah. Napagpatayo po kami ng bahay, ng mga minamahal, binigyan po kami ng mahal na Panginoon pagpapala. Ngayon, dati wala kaming bahay, mga minamahal. Kami po'y umuwi, nakikitulog sa aming mga magulang, sa mga in-laws. May time na kailangan pa naming mag-hotel para mayroon kaming privacy magpapamilya. Mga ngunit ngayon, binigyan kami ng sariling bahay ng ating pinakamamahal na Pang-Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, dati, pag kami magkatabi ng aking beloved wife, pag may nagpapatotoo, sabi niya, pinagpala kami ng Malpainon, binigyan kami ng bahay ng Malpainon. Magkakalabitan kaming mag-asawa, mga minamahal. Ang sabi namin, tayo, kailan kaya? Mga minamahal. Ngunit ang Diyos ay mapagpalang Diyos, mga minamahal. Amen? Hindi namin hiniling sa mahal na Panginoon, mga minamahal, na kami halalibigyan ng mga ari-arian, mga minamahal. Ngunit hindi lamang po isang lupa ang binigay ng mahal Panginoon. Hallelujah. Ngayon, mga minamahal, 4 na titulo na binigay sa amin ng mahal na Panginoon. Lalo na overwhelmed kami sa pagpapala ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Kahapon, karaang araw, mga minamahal, nagpunta po ako sa bayaran ng buwis. Sabi nung pinagbayaran ko, sabi niya, lupa mo lahat ito? Sabi niya, yes po, ma'am. Sabi ko, ang bata-bata mo pa, magkaroon ka ng ganitong mga pag-aari. Sabi niya, buhay po ang ating mahal na Panginoon. Sabi ko, mga minamahal, amen? Amen? Mapagpalang Diyos. Sabi niya, mga minamahal. Kaya yung Bible verse, mga minamahal, Jeremiah 33 verse 3. Paborito kong verse, mga, call unto me, and I will answer thee, and I will show thee great and mighty things that thou knowest. Kaya, hindi walang kabuluhan yung ating pagparito. Napakainit, mga minamahal. Hindi po nasasayang yung ating oras sa pagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Magsumikap lamang tayo sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Dati pangarap ko, mga minamahal, pag kami pumunta sa bukid, ang mahal kong ama, mga minamahal, imbis na papasukin kami, wala siyang pang-ambayad sa abono. Wala siyang pambayad sa magtatrabaho, mag-aabono ng mais, ng palay. Kami yung papa-absent, mga minamahal. Ayaw naming umabsent. Pero wala kaming magawa, mga minamahal. Pag dumaan yung eroplano, mga minamahal, sabi ko, kailan kaya ako makakasakay dyan? Sabi ko, lagi kong pangarap ko talaga, maging sumakay ng eroplano, mga minamahal. Mayroon po kaming lolo na piloto, mga minamahal. Ngunit tinupad ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Ngayon, mga minamahal, walang sawang-sawa sa sasakay ng aeroplano, mga minamahal. Minsan, every week, nasa aeroplano ko, mga minamahal. Dahil grabing pagpapala ng mahal na Panginoon. Amen? Sa ganang amin, wala kaming magagawa, mga may kapurihan lamang sa mahal na Panginoon. Dahil kung hindi sa ating Diyos, kung hindi dahil sa ating beloved honorable pastor, na walang sawang nanalangin para sa atin, hindi tayo pagpapalain ng mahal na Panginoon. Madaling araw pa lang ang ating mahal na pastor nasa tuhod na ng pananalangin upang tayo pagpalain ng mahal na Panginoon. Pag-ingatan ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Kaya lahat kayo, mga minamahal, dumalo kayo lagi sa gawain ng Panginoon. Huwag kayong magsawa. Mga minamapapurian natin ang mahal na Panginoon. Hallelujah. Ang Diyos na ating nakilala ay mapagpalang Diyos, mapaghimalang Diyos. Hallelujah. Ang lahat ng kapurihan, pagpapasalamat, pagdadakila, pagpaparangal, para lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Palakpakan natin ating mga ang lahat magsabi ng praise the Lord. God bless sa pinagpalang patong ating pong beloved brother Oliver De Vera. Amen.
Yan ang bunga, mga minamahal, ng tunay na pangaral ng man of God, mga minamahal, at ang kanilang naging masikap, mga minamahal, na pagpapakita sa atin na pagiging huwarang mananampalataya, mga minamahal. Amen? Na kapag tayo ay kung umaabot, mga minamahal, sa hangganan ng ating mga kakayahan, amen, ay natutunan nating manampalataya at magtiwala sa mahal na Panginoon, mga minamahal, amen. Naging ehemplo at warang ating mahal na pastor, mga minamahal. Kaya kapag tayo dumaraan sa mga mahirap na sitwasyon, mga minamahal, natuto tayong kahit ang ating buhay at buong ikabubuhay, handa nating ibigay sa mahal na Panginoon. Doon natin nakikita ang pagliligtas, ang himala at kapangyarihan ng mahal na Panginoon. Kaya ang dahilan kung bakit sa araw na ito, mga minamahal, amen, ina-acknowledge natin, mga minamahal, pinapasalamatan ng mahal na Panginoon na kaarawan ng ating mahal na pastor, mga minamahal. Happy birthday sa ating beloved Pastor Wildy Almeida at sa kanyang nag-iisang anak, mga minamahal, sa ating beloved minister Wildy James Almeida Jr., mga minamahal. Dahil kung hindi natin pasalamatan, mga Panginoon, at kilalanin, mga minamahal, ang kanilang kapanganakan, ay maging masaklap ang ating henerasyon, mga minamahal. Pinapasalamatan ating mahal na Panginoon, mga minamahal, na sa ating henerasyon may inilaan ang mahal na Panginoon na tunay na mangaral, mga minamahal, tunay na ehemplo, mga minamahal, na siyang hinahanap ng mahal na Panginoon. Yan ang dahilan kung bakit tayo, mga minamahal, nang sinunod natin yung mga ipinakita nilang uri ng pananampalataya, pagtitiwala, paglingkod sa mahal na Panginoon, tayo, mga minamahal, nakatanggap ng pagpapala. Amen? Palagpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi tayo tulad nung panahon, mga minamahal, ni Malakay, mga minamahal, amen, na siyang naging huling propeta, mga minamahal. After niya, mga minamahal, 400 years, mga minamahal, walang lumitaw na mangangaral, walang lumitaw na may malakas na loob, mga minamahal, upang tumayo sa harap, mga minamahal, ipakilala na mayroong Diyos na buhay. Sa ating panahon, mapalad tayo. Meron tayong Evangelist Wildy Almeida, mga minamahal. Amen! At Assistant Pastor Lina Almeida, ang mga beloved children nila, at mga mangaral na hanggang sa oras ng mga minamahal, patuloy, mga minamahal, na pinapapurihan, pinapasalamatan ng mga Pinoon, ipinakikilala siya, mga minamahal, sa buong mundo, na sa ito na Diyos, buhay, makapangyarihan, dakila, mga minamahal. Amen. Tayo, mga minamahal, ay tumayo, mga minamahal, tayo patuloy magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. O kay sarap umawit, awiting makalangit, puso mo'y umiindak sa tuwa, sa gala. Praise the Lord. Hallelujah. Pagkat damang-damang mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pati anghel sa langit sa tuwa, sa galak, ligaya. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Awiting magkalangit, ibang ligaya sa iyo'y hatid, na di kayang tumbasan. Anumang awiting makasanglibot na, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la, puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting magkalangit, ibang ligaya sa iyo'y hatid, na di kayang tumbasan. Anumang awiting makasanglibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. Magmula nang si Jesus ay makilala. Praise the Lord! Amen. Palapakan natin ating mga Panginoon, tayo manatiling nakatayo, mga minamahal, ating sama sa papuring awiting, iyalan ng kumunan ng choir, para lamang sa ating pinakamamahal na person. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the Beloved Youth and Singles Choir. Amen. Amen. Praise the Lord po. Bago po kami mawit na makalangin na awitin, ang buong kupunan po ng Beloved Youth and Singles Choir ay taus-puso rin pong bumabati sa ating beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeida and to their beloved son, beloved minister Wildy James Almeida Jr. na isang happy birthday po. Praise the Lord, man.
hallelujah. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Our God sing. Our God saves. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Highest praises. Highest praises. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. We give thanks. We give thanks. I'm grateful for who you are and all you've done. Thank you, Lord, for saving me. Thank Praise the you, Lord. Hallelujah. for saving me. Oh, my soul cries hallelujah. Thank you, Lord, for saving me. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Our God sing. Our God saves. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Highest praises. Highest praises. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. We give thanks. We give thanks. I'm grateful for who you are and all you've done. Thank you, Lord, for saving me. Thank you, Lord, for saving me. Praise the Lord. Hallelujah. Oh, my soul cries hallelujah. Thank you, Lord, for saving me. Thank you, Lord, for saving me. Thank you, Lord, for saving me. Oh, my soul cries hallelujah. Thank you, Lord, for saving me. You've been so good. You've been so good. I thank you, Lord. I thank you. My heart is full. My heart is full. I love you, Lord. I love you. You've been so good, you've been so good. I thank you, Lord, I thank you. My heart is full, my heart is full. I love you, Lord, I love you. Praise the Lord. You've been so good, you've been so good. I thank you, Lord, I thank you. My heart is full, my heart is full. I love you, Lord, I love you. You've been so Praise the Lord. Hallelujah. You've been so good. I thank you, Lord, I thank you. My heart is full, my heart is full. I love you, Lord, I love you. Thank you, Lord, for saving me. Thank you, Lord, for saving me. Oh, my soul cries hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Lord, for saving me. Thank you, Lord, for saving me. Thank you, Lord, for saving me. Oh, my soul cries hallelujah. Thank you, Lord, for saving me. Thank you, Lord, for saving me.
forget? How can I forget? How can I forget? How can I forget? Love for me, you are faithful. Never failed me yet, never failed me yet. You are good to me, and I'm grateful, grateful. Praise the Lord, amen. Let everything Let us pray. Praise the Lord. Praise the Lord. Let everything. Let us pray. Praise the Lord. Praise the Lord. praise in the valley, I praise on the mountain, I praise in the shore, I praise in the doubting, I praise in the number, I praise when surrounded. Cause praise is the water, my enemy is drowning. As long as I'm breathing, I've got a reason to praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, hallelujah. Praise and feel it, I praise when I'm down. I praise 'cause I know you're still in control. My trust is a weapon, it's more than a sound. My praise is a shot that brings Jericho down. As long as I'm breathing, I've got a reason to praise. Praise the Lord, hallelujah. Oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. I won't be quiet, my God is alive, so how could I keep it inside? Praise the Lord, oh my soul. Praises to reign, praises to hold the defeated the grave. I praise you the faithful, praise you the true, praise you there's nobody greater than you. I praise you the sovereign, praise you the great, praise you to roll down the deed in the grave. I praise you the faithful, praise you the true, praise you there's Praise the Lord, nobody hallelujah. greater than you. Praise the Lord, oh my soul. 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 Ako'y magpupuri, sigaw na kumbay, pagkat ang Diyos ko ay Praise the Lord, hallelujah.
ko Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. sigaw ng tagumpay, pagkat ang Diyos ko ay buhay. Ako'y magpupuri, sigaw ng tagumpay, pagkat ang Diyos ko ay buhay. Praise the Lord of my soul. Let us pray. Praise the Lord. Praise the Lord. Let everything. Let us pray. Praise the Lord. Praise the Lord. Let everything. Let us pray. Praise the Lord. Praise the Lord. Let everything. Let us pray. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Weapon may be formed, but it won't prosper. When the darkness falls, it won't prevail. 'Cause the God I serve knows only how to triumph. My God will never fail. Praise the Lord. Hallelujah. Oh, my God will never fail. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle, The battle belongs to you, Lord. I'm gonna see. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you, Lord. Oh, yeah. There's power in the mighty name of Jesus. Every war he wages, he will win. I'm not backing down from any giant. I know how this story ends. I know how this story ends. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle, belongs to you, Lord. I'm gonna see a victory. I'm gonna Praise the Lord. Hallelujah. for the battle, belongs to you, Lord. I'm gonna see. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle, belongs to you, Lord. I'm gonna see. Praise the Lord. Hallelujah. So, Jesus. I'm gonna see Napakabuti mo, Panginoon. For the battle, belongs to you, Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Tuloy tayo mga minamahal. Pagpagnais sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Thank you
so much, Lord Jesus. You take what the enemy meant for evil and you turn it for good. You turn it for good. You take what the enemy meant for evil and you turn it for good. You turn it for good. You take what the enemy meant for evil. Praise the Lord, hallelujah. You turn it for good. You turn it out. Thank you so much, You Jesus. turn it for good. You take what the enemy meant for evil and you turn it for good. Praise the Lord, Lord Jesus. You turn it for Thank you so much, my Lord, hallelujah. You take what the enemy and you turn it for good. You turn it for Praise the Lord, hallelujah. You take what the enemy meant for Ikilag sa amin po. and you turn Salamat sa iyong it for kabutihan. good. You turn it for good. Say, I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you, Lord. I'm gonna see a victory. For the battle. Belongs to you, Victory belongs to Jesus. Hallelujah. Victory belongs to Napakabuti mo, walang Panginoon. Hallelujah. Thank you, Lord. Victory belongs to Thank you so much, Jesus. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to Him. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to Him. I'm gonna see a victory. Praise the Lord, hallelujah. Gonna see a victory. For the battle. Belongs to you, Lord. And I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle. The battle belongs to you, Lord. I'm gonna see. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle. Belongs to you, Lord. I'm gonna see. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle. Belongs to you, Praise the Lord, hallelujah. Kulang na palakpak yan, mga minamahal, sa Diyos na dakila Diyos na lubos na umiibig sa atin, amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. God bless po, mga minamahal, sa ating po pinabit mga awit. Salamat sa ating mahal na Panginoon sa paglagi sa awiting ito, mga minamahal, amen. Karapat-dapat lamang papurihan, sambahin at luwalhatiin ang ating pinakamamahal na Panginoon na kailanman, mga minamahal, hindi tayo pinabayaan. Kailanman, mga minamahal, sa ating laban, mga minamahal, hindi tayo nag-iisa. Amen. Lagi nating kasama ang Diyos na mapanagumpay, mga minamahal. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Tayo, mga minamahal, ay muling patuloy sa pagiging mga buhay at pinagpalang patutuo at naman pong ibinibigay ang buong pato sa ating pong bilad, Sister Veron Dumundo, natin pakinggan kung paano po siya pinagpalang ating mahal na Panginoon. At maghahati po ating pong beloved Brother George Bigaong right after ng special number po, mga minamahal natin pong beloved
selected singers and mimers. Amen. Praise the Lord po, ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagpaparangal ay tanging pinakamamalapan ng Sus. Amen. Praise the Lord. At ako rin po ay nagpapaabot ng pagbati at dubling paggalang po sa ating pong minamahal na magulang sa ating pinakamalapan ni Jesus. At ang patuloy na pag-alala po sa mabuting turo at aral po ng ating pong ginagalang na mala Pastor Will Estrada Almeida at ang ating pong beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. At pagbati rin po sa lahat po ng Almeida family at ganoon din po sa lahat po ng ating beloved pastoral workers sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Boboy Nier, at sa kanila pong anak, beloved Ate Vines Nier. Pagbati rin po sa lahat po sa bawat isa po sa atin at sa mga bisita po, isang magpalang araw po sa ating po lahat. Purihin ang ating pinakamahal na Jesus. Pinupuri ko po at pinapasalamatan nating dakilang Diyos sa gintong pagkataon. Ibigay po niya sa akin sa oras pong ito na ako po isa po sa kanyang pinagpala upang ibahagi po sa inyo ang mga buhay na patutuo na ginawa ng ating dakilang Diyos sa aming buhay. Alam niyo po mga minamahal, ang niyo pong abang lingkod, way back 2010 po, nagkaroon po ako ng 4 na mayoma po sa akin pong reproductive organ. Nandyan po ng advice po sa akin ng isang specialista na doktor po na kailangan daw ko pong ipooperayan, kung baga tanggalin daw po yung buong ovary ko po mga minamahal upang ibayobsi po nila kung ano po yung mga tumubo po dyan mga minamahal. Subalit po rin ang ating dakilang Diyos sa kabutihan ng ating pinakamalapan ni Jesus. Alam niyo po mga minamahal nung time na yan, isa lamang po yung pinaalala sa akin ng ating dakilang Diyos, yung ako po ay manampalataya po at magtiwala sa ating pinakamalapan ni Jesus. So andyan po mga minamahal na bagamat sabi po ng doktor po sa akin na kailangan daw po talaga na eksaminin niya dahil po nagkaroon po ako ng pagdurugo po mga minamahal na bagamat di ko po kabuanan mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sabi ko sa doktor na hindi ako magpapa-opera. Alam niyo po mga minamahal, sa madaling sabi po, andyan po na ako po kahabagan ng ating dakilang Diyos, ako po nananampalataya sa ating pinakamalapan ni Jesus. Nag-alay po ako ng pag-ayuno po mga minamahal. Then after 1 month po, muli po akong bumalik sa doktor upang ipasuri po yan mga minamahal. Nagkaroon po ako ng isang masilan na ultrasound po mga minamahal. At tunay po, maging ang doktor po ay nagulat dahil po yung 4 na mayoma na yan, tinunaw po ng ating dakilang Diyos, walang operasyon, wala po akong gamot na tinik mga minamahal. Pinupuri ko rin po at pinapasalamatan ng ating pinakamalapan ni Jesus na andyan din po, isang imali din po sa aking malapamangkin po na pumutok po yung appendix niya mga minamahal sapagkat po na ang aking pong mahal na pamangkin sa loob po ng 1 buwan, andyan po nakaranas po siya ng pananakit ng tiyan at umabot po sa punto na namimilipit na po siya na hindi na po may unat yung kanyang katawan na andyan po na kailangan na po siyang ipatingin sa doktor po mga minamahal dahil po yung aking pong mahal na kapatid, yung mama po ng aking mahal na pamangkin, andyan po na yung kanyang beloved husband, hindi pa po natin nakakasama sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos. So andyan po mga minamahal, nag-decide po siya na dalhin po sa doktor yung aking mahal na pamangkin at andyan po mga minamahal nung in-ultrasound po siya mga minamahal, ang nag-ultrasound po sa kanya, nandiyan po na, kitang-kita ko po yung sa reaction po ng kanyang mukha na nag-alala na po siya dahil yung appendix ng aking mahal na pamangkin hindi po talaga makita sa ultrasound. Ang nandun po sa loob ng tiyan niya, yung nakikita nila isang fluid, yung fluid na yan, hindi po dapat nandoon yung sabi po ng doktor po sa akin na wala po dapat ang fluid na yan mga minamahal. Yun po pala mga minamahal, yung fluid na yan na nakikita sa ultrasound po niya, yan po ay nana po mga minamahal. Dahil po sa pagsusuri po sa kanya ng doktor, ilang days na pong pumutok yung appendix niya. Alam niyo po mga minamahal, sabi po ng doktor po sa akin, ako po yung kinausap, sabi po niya na kailangan ng agarang operasyon. Sa madaling sabi, ayaw po kami palabasin sa hospital dyan po sa dako ng Nazareth. Alam niyo po mga minamahal, sabi ko nung time na dahil hindi po ako magdedesisyon kundi po ang aking pong mahal na kapatid at ang kanyang mahal na asawa. So bali sabi ko po sa aking mahal na kapatid, sinabi ko po sa kanya na buhay ang Diyos na ating pinaglilikuran, magtiwala tayo, manampalataya tayo. Alam niyo po mga minamahal, dahil po ang aking mahal na bayaw, andyan po naghintay po siya sa labas po ng ospital dahil hindi po kami palabasin mga minamahal. So ang ginawa ko po nung time na yan mga minamahal, pinuntahan ko po ang aking mahal na bayaw at sabi ko sa kanya na kailangan
kailangan ng agarang operasyon sa yung anak. Sabi ko pong ganon, dahil pumutok na yung kanyang appendix. At sabi ng doktor na anytime malalaso na po siya, mga minamahal, dahil po nilalagnan na po ang aking mahal na pamangkin at andyan po na for how many days, na nandyan na po, nasusukan na po yan, mga minamahal. So balit sabi ng doktor po, dahil sabi po ng doktor, kailangan maghanda daw po kami ng kuwan po, mga minamahal, malaking halaga, 150,000 po or more, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sabi ko po sa aking bayaw na ano yung decision mo, sabi ko pong ganun. Tapos sabi po ng aking mahal na bayaw, ilipat natin siya sa dako ng Region 1, sabi pong ganun, dahil may kalakihan yung halaga na sinasabi nila sa atin, sabi po ng aking mahal na bayaw. So mas daling sabi po, gumawa po ako ng waiver po, pinirmahan ko po yan at inilipat po na at ililipat po namin siya sa dako po ng Region 1. So balit po, mga minamahal, andyan po habang on the way po kami, mga minamahal, papunta ng Region 1, andyan po ang pagsusumamo po namin ng aking mahal na kapatid na ang ating dakilang Diyos na maghimala siya na kabagan niya ang aking mahal na pamangkin na walang mangyayaring operasyon, bagkos ang ating dakilang Diyos ay maghimala at pagalingin siya, mga minamahal. Alam niyo po, nung malapit na po kami sa dako ng Region 1, mga kung na lamang po, ilang metro na lamang po, mga minamahal, makakarating na po kami sa ospital. Alam niyo po, bigla na lamang po, mga minamahal, na sumagi sa aking isipan, mga minamahal, na kumustahin po ang aking mahal na pamangkin. Sabi ko po sa aking mahal na kapatid, pahintumin mo muna yung sasakyan, tabi muna tayo, sabi ko pong ganun. Kumustahin mo yung anak mo, kung masakit pa rin ba yung tiyan niya. Dahil po, mga minamahal, magmula nung umalis po kami sa Nazareth Hospital, ang aking pong mahal na pamangkin, hindi na po yan nagsasabi na masakit ang kanyang tiyan. Alam niyo po, huminto po kami at andyan po, nung tinanong po namin ang bata, mga minamahal, kung masakit pa rin po ba yung tiyan niya. Sabi ng aking mahal na pamangkin, hindi na raw po masakit ang kanyang tiyan. So alam niyo po, mga minamahal, sabi ko, sige, sabi ko po na ganon, pababahin natin, patayuin natin. Dahil po, nung dinala namin sa ospital, hindi po yan makatayo. Alam niyo po, pinatayo ko po ang aking mahal na pamangkin, andyan po, mga minamahal, nakatayo po siya ng tuwid. At nung pinisil-pisil ko po yung kanyang tiyan po, mga minamahal, magmula po dito sa babang, dito po sa may parting taas ng kanya pong tiyan, wala na po siyang nararamdamang sakit, mga minamahal. At alam niyo po, ang aking pong mahal na pamangkin, sabi po ng aking mahal na pamangkin, tita, gusto kong uminom ng tubig, dahil, sabi pong gano'n, dahil po sa ilang araw po na nagsusuka, at andyan po dahil po, pag kumakain po yan talaga, inilalabas po niya ko, kahit na kunti po yung iinumin niya, ilalabas po yan. Kaya nung time na yan, uhaw na uhaw po siya. Sabi ko po sa aking mahal na pamangkin, sige, bilihan ka namin ng tubig dyan, pero wag yung malamig. Sabi po ng aking mahal na pamangkin, ayaw ko ng tubig, gusto ko nang uminom ng C2. Sabi ko sa aking mahal na pamangkin, wag C2, sabi ko, dahil yung tiyan mo, sabi ko, ilang araw na walang laman ng tiyan mo, baka mabigla yung tiyan mo, sumakit lalo. Alam niyo po, mga minamahal, ang bata, hindi ko po namin siya kumbaga talagang ipinilit po niya. So ang nangyari po, binilihan po namin siya ng C2 na drinks po, dahil sa tapat po ng hinintuan po namin may isang garit po doon, mga minamahal. Alam niyo po, sabi ko po sa aking mahal na bayaw, sabi ko, wag na natin siyang dalhin sa ospital, sabi kong gano'n. Dahil pag dinala natin ito, sabi ko, hindi na ito ultrasound yan, dahil pagbabasihan na nila yung ultrasound na galing sa Nazareth. Sabi ko pong gano'n, naghimalan na, kumilos ng ating dakilang Diyos, sapagkat ang Diyos nating pinaglilingkuran ay buhay at makapangyarihan siya, ang ating dakilang manggagamot. Alam niyo po, ang aking pong mahal na bayaw, mga minamahal, hindi po siya makaimik nung time na yan. Dahil andyan po, naintindihan ko po, dahil bilang ama, andun po yung talagang pangamba niya, yung takot niya, dahil baka kung anong mangyari sa kanyang mahal na anak. So balit, sa halaman sa ating pinakamamalapay ng Jesus, pinupuri ko po ang ating dakilang Diyos, dahil andun pa rin po, nanaig po, mga minamahal, yung kabutihan ng ating dakilang Diyos. Andyan po, mga minamahal, ang aking pong malapamangkin, hindi po namin dinala sa Region 1, hindi po kami tumuloy doon, bagkos umuwi na lamang po kami sa bahay. At pagdating po namin sa bahay, ang aking pong malapamangkin po rin ating dakilang Diyos, parang walang nangyari po, mga minamahal. Andyan po na yung kalakasan niya, mga minamahal. Alam niyo po, aking pong malapamangkin, wala na po siyang appendix, dahil pumutok po yan. Grabe, kung isipin mo po, mga minamahal, sabi sa akin ng doktor, nasa 3 to 4 days po na pumutok na yung appendix niya. Yung loob ng,
3 to 4 days na yan, sabi ng doktor nga po sa akin, na yung lason kumakalat na po yan sa buong katawan niya. Puri nating dakilang Diyos sa unang panalangin nating ginagalang na mga pastor through the prayer of our dearly beloved honorable pastor. Tunay po mga minapal, tutong Diyos na buhay ang ating pinaglilingkuran mga minamahal. Walang gamot, walang operasyon, pinagaling po siya ng ating dakilang Diyos. Praise Puri the ng Lord, ating pinakamalapan amen. ni Jesus. At pinupuri ko rin po at pinapasalamatan ng ating dakilang Diyos na ko pong ibahagi po sa inyo kung gaano po katotoo, mga minamahal, yung ikapot handog pag nagtapat ka sa ating dakilang Diyos, tunay po pagpapalain ka at pag-iingatan ng bawat hawakan ng iyong mga kamay. Alam niyo po mga minamahal, bagamat di karapat dapat mga minamahal dahil kami po ay isang mahirap lamang, subalit dumat sa amin pong patuloy na paglilingkod sa ating dakilang Diyos at pagkakaloob ng may buong katapatan sa aming ikapot handog, kami po ay pinagpala ng isang negosyo po mga minamahal. Nagkataon po mga minamahal, mag-umpisa po kami ng aming negosyo na Coco Lumber. Andyan po na natimingan po namin yung lockdown. So bali sa purihin ng ating dakilang Diyos, hindi po yan naging hadlang upang mauto-blessing kami. Bagkus, kami ay lubos-lubos kami nagpala ng ating dakilang Diyos dahil po yung isang pwesto po namin, yan po ay ginawang apat na ating dakilang Diyos. At andyan po Praise mga the Lord, minamahal, there was one time din po mga minamahal na experience po namin mga minamahal na doon po sa dako po ng Binalunan, meron po kami isang pwesto po dyan. At alam niyo po, dahil po, nung time na yan, dahil po umangkat po kami ng isang trailer po na Coco Lumber po mga minamahal. So hindi po ako pumunta sa pwesto nung time na yan, bagkos yung pambayad po namin na may napakalaking halaga, ipinadala ko po yan sa aking pong mahal na pamangkin. Sabi ko, binilin ko po ang aking mahal na pamangkin. Pag-ingatan mo ito, huwag mong bibitawan ng bag na to. Sabi kong ganun, dahil baka ma-misplace mo. Alam niyo po mga minamahal, nung time na yan mga minamahal, dahil po andun po ako sa dako ng Tayog, dahil mayroon po kaming pwesto po doon. Andyan po nung mga bandang maghapon na po, tumawag po sa akin ng isang tao, ay tumawag po sa aking malakapatid yung isang tao. Sabi po na ganun, na ang pira po na pambayad po namin sa Coco Lumber na yan, inangkat po namin, ay naiwan daw po doon po sa likod ng nakaparking po na tricycle po, doon sa tabi ng pwesto po namin. Purihin ang ating dakilang Diyos, sapagkat yan po ay kanyang pinag-ingatan mga minamahal. Sa hirap ng buhay ngayon, minsan mga minamahal, may mga tao na pag-iinteresan po yan talaga, lalo't malaki pong halaga yun. Subalit, salamat sa ating pinakamamalapan ng Isus, na yan po pinag-ingatan nating dakilang Diyos. Sabi ko nga sa aking mahal na asawa, siguro kung hindi tayo nagtatapas sa ating ikapot handog, malamang yung pira na yan ay nawala na. Sabi ko, salamat sa ating pinakamamalapan ng Isus. At andyan din po mga minamahal, pinupuri ko po at pinapasalamatan ng ating dakilang Diyos. Itong nakaraang nakarang linggo po mga minamahal, alandyan po mga minamahal na mayroon po kaming customer po na nagbayad po ng malaking halaga po. Ngayon po, sabi ko po sa aking malakapatid na bunso kung pwedeng ipasok sa kanyang GCash. Sabi ng aking malakapatid, sige okay lang, sabi po na gano'n. Dahil pagka pumasok na sa GCash yan, ipasok ko kaagad sa aking bangko, sabi po na gano'n. Subalit po mga minamahal, dahil po ang GCash po mga minamahal, kumbaga dalawang payment po yun, alas 5 tapos yung isa po bandang alas 8 po ng gabi. At andyan po mga minamahal, nung pumasok po yung pera na yan, may kalakihan po mga minamahal. Andyan po ng aking pong mga kapatid ang ginawa niya dahil sabi ko, kailangan ipasok mo kaagad sa bangko yan para hindi mawala. Dahil po, mayroong nga po, di po lingis sa ating kalaman, minsan ang GCash po, minsan nawawala po yung mga pera dyan. Alam niyo po mga minamahal, nung ang aking pong kapatid, pinasok po niya sa kanyang bangko po, sa kanyang bank account, subalit walang transaksyon po na nangyari. Tapos nung chinik po niya yung kanyang GCash, nawala na po yung pera. Subalit nung checkin po niya yung kanya pong bank account, wala pong pumasok. Alam niyo, napakalaking halaga po yan mga minamahal. Sinabi ko po sa aking beloved husband, sabi ko yung pera na binayad ng customer, nawawala sa GCash. Sabi ko pong ganun. Alam niyo po, andyan po na nag-alala po kami mga minamahal. At subalit, sabi ng aking beloved husband, huwag kang mag-alala, buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Purihin ating pinakamalapang Jesus. Alam niyo po mga minamahal, gumising po kami ng maagang-maaga po, madaling araw, nung the following day. Andyan po, nagpuri po kami sa ating dakilang Diyos, nanalangin sa ating pinakamalapang Jesus, na pag-ingatan po niya ang halaga na yan, mga minamahal, na muling naibalik po maibalik sa GCash po na aking mahal na kapatid yung pera na yan. Alam niyo po mga minamahal, sabi ko sa aking mahal na bayaw, sabi ko sige lakarin nyo, pumunta kayo, lakarin nyo, ipa-follow up ninyo doon. Sabi ko dahil wala pong GCash center po sa Dagaw ng Dagupan. Pumunta po sila sa may
Globe Center po, dyan po sa dako ng Nipo Mall. Doon po nila ipinalo po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal po rin ang ating pinakamamahal Panginoong Isus. Within 2 days, bumalik po yung pera po rin ang ating pinakamamahal Lord, Panginoong amen. Isus. Hallelujah. At ganun din po mga minamahal, isang buhay na patutuo din po nung nandun po kami sa dako po ng Cebu. Yan po ay kung di pa ako nagkakamali, 2012 po noon, mga minamahal. Dahil po ang ating pong pastoral house po sa dako po ng Tabunok, Talisay City, Cebu. Andyan po mga minamahal, nung umalis po ang ating banal na gawain po doon, andyan po dahil po sa likod ng pastoral house na yan, mga minamahal, mayroon pong isang barangay dyan na tinatawag po nila na Barangay Kawatan. Dahil halos lahat ng mga nakatira po doon, mga minamahal, andyan po na may mga bisyo, andyan po na maraming kawatan po sa lugar na yan, mga minamahal. Hindi po Barangay Kawatan ang tawag dyan. Subalit, binansagan po nilang Barangay Kawatan dahil ang halos po nakatira doon, mga minamahal, yung nakatira po sa squatter area po, mga minamahal. At andyan po, mga minamahal, nung isang araw po, mga minamahal na, dahil po ang aming pong tinitirahan na apartment po, katabi po mismo ng pastoral house po natin sa dako po ng Talisay City po. Andyan po, mga minamahal na, alas 9 po ng umaga, may naririnig po ako na parang nagdudugdog po sa pader ng yung apartment na tinitirahan po namin. Dahil po yung apartment na tinitirahan po namin, mga minamahal, yung pader po noon, sa kapader po ng ating pastoral house po doon ay iisa po, mga minamahal. Andyan po, nadinig-dinig ko po, mga minamahal, na talagang may nagdudugdog doon. Akin po itong nilabasan, malumabas po ako ng bahay at tinignan ko kung sino yung nagdudugdog doon ng pader. At nakita po ko po, mga minamahal, 3 lalaki. Yung isang lalaki po, umaakit na po sa pader, may dala po siyang hagdan. Yung isa po nakaupo po, mga minamahal, doon po sa isang may batong nandoon po, na nakaupo po siya doon. Siya po ang lookout. At yung isa po, mga minamahal, andoon po na inaalalayan po niya yung umaakit po sa pader. Dahil po yung pader po na yun, mataas po yun, tapos mayroon pong barbed wire po, mga minamahal. May mga cutter po sila, mga minamahal. Nakita ko po may mga dala silang kutsilyo, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sabi ko po doon sa nakaupo na mama, mga minamahal, sabi ko, Dong, sabi ko, nagunsa mo diha, anong ginagawa niyo dyan? Sabi ko po na ganun. Tapos sabi po ng mama sa akin, sabi po niya, te, sabi po na ganun, tagamit Jesus Miracle Crusade mo, sabi po na ganun, dahil po makikilala po tayo na sa taga Jesus Miracle po tayo, mga minamahal, sa pamamagitan din po ng ating pong pananamit na may kabanalan. Alam niyo po, sabi ko po doon sa mama, upo, taga Jesus Miracle Crusade ako, sabi po ko pong ganun. Alam niyo po, sabi po niya na ganun. Sabi niya, ate, sabi niya, huwag kang mag-alala, hindi ka namin isasali. Nung pagkarinig ko pa na ganun, mga minamahal, may masama po pala silang balak, mga minamahal. Tapos po, maya-maya, mga minamahal, nung pumasok na po ako sa loob ng aming bahay, naririnig ko na po yung aking kapitbahay, nagsisigawan na po, mga minamahal. Yung po pala, ninakaw na po yung kanilang mga gamit sa loob po ng bahay nila, mga minamahal. At ang nakaw po, mga minamahal, yung mga 3 lalaki na yan. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, gano'n po totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Kung tutusin nga po, mga minamahal, ako po yung nanakawan nila dahil doon po mismo sa tapat ko, mga minamahal, doon po sila umakyat. Subalit doon po sa kabilang bahay, yun po ang kanilang ninakawan. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus at pinapuri ko po at pinapasalamat ang ating dakilang Diyos sa lahat-lahat ng mga biyaya, mga pagpapala na amin pong nakakamtan sa araw-araw na pinagkakalob nating pinakamahal na Panginoon Hesus, magmula po sa pagpapalang physical, material, financial, at lalong higit po sa lahat ang spiritual na pagpapala. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po Amen. lamang. Palakpakan natin ating mga Pinoon. God bless sa pinapalapot natin po, Blessed Veron Dumundon. At minsan pa tayong mga minamahal umawit, ay tumayo sa ating mga habang naghahanda po ating pong beloved selected singers and mimers. Amen. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen. Praise the Lord, amen.
hallelujah, praise the Lord. By might nor by power, But the Spirit says the Lord. It's not by might nor by power, But the Spirit says the Lord. this mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. But the Spirit says the Lord. It's not by might nor by power, But the Spirit says the Lord. It's not by might nor by power, But the Spirit says the Lord. this mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. But the Spirit says the Lord. But the Spirit says the Lord. But the Spirit says the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo po'y manatiling na katayong maminamahal o maaari tayong tumayong maminamahal, maaari tayong makiisa sa mga papuri mayon sapagkat ito nga po maminal bahaging ito ay hindi lamang ito para sa mga selected singers and members mga minamahal, kundi sa mga nais mga minamahal kahit kayo nandyan sa inyong puan, tayo makiisa ating papuri sa malapay noon. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, outreach sa ating pong beloved selected singers and members para sa kanilang special number. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Bago po kami mag-alay ng purihin para po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, ang lahat po ng bumubuo ng beloved selected choirs and beloved mimers ay bumabati po sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida at beloved Minister Weldy James Almeida Jr. ng happy birthday. Praise the Lord, We love you amen. so much po. Praise the Lord. Beginning was the Word, and the Word was with God. The Word was God. In the beginning was the Word, and the Word was with God. The Word was God. In the beginning was the Word, and the Word was with God. The Word was God. In the beginning was the Word, and the Word was with God. The Word was God. He came into the world that He had made, and the world that He had made knew Him not. He came into His own, receive Him not. His own received Him not. And as many of them who had received Him, He gave power to those who had believed Him. Power only by His name. In the beginning was the Word, and the Word was with God. The Word was God. In the beginning was the Word, and the Word was with God. The Word was God. In the beginning was the Word, and the Word was with God. The Word was God. In the beginning was the Word, and the Word was with God. The Word was God. In the beginning was the Word, and the Word was with God. The Word was God. In the beginning was the Word, and the Word was with God. The Word was God. In the beginning was the Word, and the Word was with God. The Word was, and the Word, and the Word was. The Word was made flesh and dwelt among us, and the Word was made flesh and dwelt among us. And the Word was made flesh and dwelt among us, and we beheld His glory. And the Word was made flesh and dwelt among us, and the Word was made flesh and dwelt among us, and
was made flesh and dwelt among us. And the Word was made flesh and dwelt among us. And the Word was made flesh and dwelt among us. And we beheld His glory. And we beheld the glory of Jesus. Immeasurable power. Jesus. His healing tabernacle. Jesus. Praise His name. We beheld the glory of We beheld the glory of Jesus. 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 Praise His name. And we beheld His glory. And we beheld His glory. And we beheld His glory. beginning was the Word, and the Word was with God. The Word was God. In the beginning was the Word, and the Word was with God. The Word was God. In the beginning was the Word, and the Word was with God. The Word was God. In the beginning was the Word, and the Word was with God. The Word was, and the Word, and the Word was God. Praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah. Going out across the land, every nation, I'm called to always swear allegiance to the cross of Christ. I'm called to true humility, to live our lives responsibly, to deepen our devotion to the Lord and in Christ. Moving on in the Spirit, strangers in the halls of foreign land. The message we're proclaiming is repentance and forgiveness, the offer of salvation to the dying race of man. To love the Lord our God. Praise the Lord. Hallelujah. Is the heartbeat of our mission, the spring from which our service overflows. Amen. Hallelujah. Across the street, all around the world, the mission is still the same. Proclaim and live the truth in Jesus' name.
Praise the Lord. Hallelujah. Spring from which the service overflows across the sea or around the world. The mission still the same. Proclaim and live the truth in Jesus' name. To love the Lord our God is the heart of our mission. The spring from which the service overflows across the sea or around the world. The mission still the same. Proclaim and live the truth in Jesus' name. Love the Lord our God is the heart Praise the Lord. Hallelujah. of our mission. The spring from which the service overflows across the street all around the world. The mission still the same. Proclaim and live the truth in Jesus' name. Love the Lord our God is the heart Praise the of Lord. our Hallelujah. mission. The spring from which the service overflows across the street or around the world. The mission still the same. Proclaim and live the truth in Jesus' name. To love the Lord our God is the Praise the Lord. heart Hallelujah. of our mission. Salamat po, Panginoon. To love the Lord our God is the heartbeat of our mission. Praise the Lord. Hallelujah. Kulang na palakpak yan, mga minamahal, upang ipaabot natin sa ating dakilang Diyos ang taos sa pusong pasasalamat, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. God bless po sa atong beloved selected singers and mimers sa papuring awitin ng mga minamahal. Amen. Dakilang ating mga buhay, mga minamahal. Sabi ko nga sa inyo, mga minamahal, talagang wala tayong pag-uusapan ng kaligtasan, mga minamahal, kundi tayo inibig ng Malapanginoon. Kung walang iniligay ang Malapanginoon na kanyang mga tao, mga minamahal, upang magpakita sa atin na magandang ehemplo, mga minamahal, ng pananampalataya sa Malapanginoon. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamalapayon ng dahilan kung bakit, mga minamahal, nagkaroon ng katugunan ang ating mga dalangin, mga minamahal. Praise the Lord. Palakpakan natin ang ating Malapanginoon. Tayo muli patuloy, mga minamahal, sa pagkinig mga buhay pinapalang patutuo. Kung handa na po, ating pong beloved brother George Bigaw, atin na pong ibinibigay ang buong pagkataon sa kanila. Sundan sila ng huling mo papayan, kaya pasalamat sa ating Malapanginoon, sa ating pong beloved Sister Martha Tamundong. Amen. Amen. Praise the Lord. Una higit sa lahat, ang pinapala sa paguluhati, pagdadakila, at natatanging pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pangalawa po, muli po akong nagpapaabot ng respeto at paggalang sa ating mga gulo sa mga Panginoon. Kaya din mga hindi manutong turot, aral ng ating beloved Evangelist Wildes Roda Almeida, maging sa ating beloved Pastor Lisa Almeida, sa ating po beloved Almeida children, Almeida family, sa lahat po ng beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved elder preacher, sa kanyang beloved daughter, maging sa ating beloved elders sa kapiling natin ngayon, sa inyo po mga kapatid, baguhan po datihan, tayo po lubos na pinagpalang muli ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At in behalf of our brethren in San Carlos City, Pangasinan, Administration, ako rin po ay bumabati mga minamahal ng happy birthday po sa ating mahal na pastor. Ngayon din po sa ating beloved Ministry Wilde James Almeida ng happy birthday po sa kanyang dalawa. Kaya ako po ay labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal sa araw na ito, mga minamahal. Tayo po binigyan ng pagkakataon, binigyan ng magandang panahon, mga minamahal, upang ating po siyang purihin
ating po sasambahin sa Espiritu katotohanan sa ministeryo ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, na kung saan, mga minamahal, labis po ako nagpapasalamat dahil yung abal lingkod, mga minamahal, hindi po sa akalain, hindi po sa panaginip, na ako po ay mapakasama ninyo na magpuri, makasama ninyo yung sumamba sa nag-iisang Diyos sa ministeryong to. Dahil po mga minamahal, ang abal lingkod, mga minamahal, ay pinanganak po mga minamahal, lumaki po, mga minamahal, nakapiling po yung mga kaparihan sa Davao City, mga minamahal, na kung saan mga minamahal, ang gusto po ng aking beloved loved ones na maging pari rin ako, mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal, dyan po ako lumaki, naturuan, mga minamahal, na kung paano mga minamahal ay madoktrinahan, mga minamahal sa Catholicism. Ngunit mga minamahal, sa aking paglaki, aking napagtanto, mga minamahal, na kaparis po rin po mga minamahal kapag kaloob na simbahan, mga minamahal, ganun pa rin po pagdating sa labas, mga minamahal, ang iyong balikod, mga minamahal, ay typical pa rin na makasalibutan yung aking ginagawa. Nandyan pa rin po mga minamahal na yung abal likod, matigas ang ulo, mga minamahal na tunay nga po mga minamahal, ako naging stubborn mga minamahal, dahil nga po mga minamahal, ako po inalaga ng mga pari, akala ko po mga minamahal ay talagang ako po mga minamahal, special na mga minamahal. Subalit mga minamahal, sa pagtagal ko po dyan mga minamahal, naging katuwang po nila ako mga minamahal, taga-kalambang ng kampanya, taga-linis ng mga inanyuhang larawan. Mga minamahal, hanggang sa aking paglaki, mga minamahal, upang maging lubusang pari na ako'y madako sa Pasig City, mga minamahal, at upang maging lubusang mag-aral sa lubusang pari, mga minamahal, yun na po nag-umpisa mga minamahal ang kalbaryo ng aking buhay, mga minamahal. Dahil yung abal lingkod, mga minamahal, sa panatili ko po dyan, mga minamahal, ang yung abal lingkod, natuto pong uminom ng alak, mga minamahal, hindi na lang po ako naging manginginom. Bagus, naging talamak na po sa alak, mga minamahal, naging alcoholic na po ako, mga minamahal. At nandyan, umabot mga sa punto, mga minamahal, na naging problema na po ako ng kapulisan sa dako ng Pasig, naging problema na po ako ng aking beloved loved ones. Mga minamahal, hindi na po nila ako maawat. Maging yung mga paring kasama ko, hindi na po nila ako maawat, mga minamahal. Sa aking pag-iinom, sa aking panggugulo. Dahil mga minamahal, walang linggo, mga minamahal na yung lingkod, mga minamahal na hindi po nakakapasok sa presinto, mga minamahal, sa dako ng Pasig noong araw, mga minamahal. Subalit mga minamahal, kahit na napakaraming doktrina at dominasyon na aking napuntahan, ako na rin po ay nagpa-counsel dahil sa kagustuhan na aking mga beloved loved ones na ako'y magbago, na hindi po nila akalain mga minamahal na naging ganun nga po ako mga minamahal. Alam niyo po, wala pa rin pagbabago. Pinasok po ako mga minamahal sa konsilista, lahat mga minamahal, ginawa ng paraan ng tao, mga minamahal na aking beloved loved ones, walang pagbabago. Subalit isang araw, na ako'y pagpalain natin pinakamamal na pangis mga minamahal, ako'y mayakag dito sa gawain na ito mga minamahal. Ang sabi ko lang sa kanya, dahil ako'y nakainom pa noon mga minamahal, sabi niya, Brad, subukan mo, magbabago ka. Imposible na yon sa dami ko napuntahan. Mga minamahal, unang-una ako nagpatotoo. Siya po ang sabi lang niya, dumalo ka lang. At tinan mo, subukan mo aming gawain. Pagdating mo sa madaling salita, pinagbigyan ko mga minamahal ang kapatid na yan. Pagdating sa gawain, mga minamahal, para po ako mga minamahal, akala ko, mga minamahal, nagkamali ako ng pasok mga minamahal. Dahil nakikita ko kapatiran, pagpupuri po yun, dahil hapon po yun mga minamahal, pagpupuri, nagtatalunan, mamaya-maya nung pagdating na Solemn, nag-iiyakan naman. Sabi ko, ibang klase ito. Gusto kong umuwi mga minamahal, subalit wala akong magawa sa dami ng tao para may pumipigil sa akin. Subalit mga minamahal, dumating yung time mga minamahal, tunay nga po mga minamahal na habang ang sabi ko na lang, tingnan ko, ang paglubog ng araw, sabi ko, pagmasdan ko na lang para malibang ako mga minamahal dahil hindi po ako nakikinig ng mga patuto, hindi wala po sa akin, sarado po yung aking isipan dahil ang iniisip ko po mga minamahal, uminom na naman ng alak. Alam niyo po mga minamahal, nung umawit ating beloved Fine Square, at doon mga minamahal, habang pinagmamasdan ko papalubog yung araw sa dako ng Luneta, mga minamahal, nung maawit po ang ating beloved Fine Square, doon po mga minamahal, hindi ko po namalayan yung aking kamay, nagpupuri na rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At doon mga minamahal, hanggang nung mangaral ating beloved evangelist, dahil ako nag-observe na po mangaral ating beloved evangelist, tunay nga po mga minamahal, parang binubugbog yung aking sarili, parang may gustong lumabas sa aking katawan mga minamahal, na hindi ko alam mga minamahal, mawari ang aking isipan at puso mga minamahal. Dahil po mga minamahal, nung mangaral po ang ating beloved evangelist, parang niyurakan, parang tinapakan, parang dinurog yung aking doktrina na aking napag-aaralan mga minamahal.
Subalit, nung iabot sa akin ng ating mga kapatid, ang Bible, at sinundan ko po mga minamahal, unti-unti mga minamahal, doon po mga minamahal na-realize ko na yung amin na pag-aral ng doctrine at denomination mga minamahal, yung Catholicism mga minamahal, ay na-revise na po, iba po mga minamahal doon sa pinapangal ating beloved evangelist. At tunay nga po, sabi ko, wala namang pagkakamali ito, sabi ko, wala namang, tama naman siya, sabi niya, ano kaya, meron sa taong to, alam niyo po mga minamahal, tunay nga po mga minamahal na kami patanggapin mga minamahal mismo ng ating beloved evangelist dahil siya po nagpatanggap doon dahil kusada po yun mga minamahal. Sabi niya lahat ng baguhan pumunta sa harapan. Mga minamahal, ako po yung sunod-suruan mga minamahal. At pagdating po doon mga minamahal, papalapit pala ako sa ating beloved evangelist mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, may lumabas na masamang amoy sa aking katawan na hindi ko alam. Parang sumingaw mga minamahal. At doon mo mga minamahal, kapalit doon na habang kinatanggap ko ating pinakamamahal na Panginoon. Para kung binuhusan ng malamig na tubig mga minamahal, na kung saan sa tanang buhay ko mga minamahal, hindi po umiyak yung abalingkod sa tigas na aking puso mga minamahal. Hindi po ako umiyak at masugatan ako. Ano man nangyari, mga pinukpok na ako ng baril sa kalukuhan, binugbog na ako, hindi ako umiyak mga minamahal. Subalit sa oras na yun mga minamahal, ang iyong balingkod mga minamahal, tumutuloy yung aking luha mga minamahal, na hindi ko kayang pigilan mga minamahal. Subalit mga minamahal, naramdaman ko habang tinatanggap ko ang ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal, ay yung balingkod, para behind that tears, sa likod ng pagluha na yan, binunutan ako ng tinig mga minamahal, na kung saan mga minamahal, damang-dama ko ang pagkalinga ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay kaligayahan, kapalit mga minamahal. Kaya labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, dahil mula noon mga minamahal, tanggapin ko ating pinakamamahal na Jesus. Hanggang ngayon mga minamahal, yan pa rin po ay pinapadama sa akin na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya labis po ako nagpapasalamat mga minamahal sa patuloy kong pagdalo mga minamahal. Dahil yung pag-inom ko ng alak mga minamahal, hindi ko po yan mga hiniling na alisin natin pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa patuloy kong pagdalo mga minamahal, hanggang nung mga araw ating beloved evangelist muli sa aking pagdalo mga, sabi niya, kapag hindi kayo makatulog, mag-overnight kayo. Kapag may problema kayo, mag-overnight kayo. Kapag may hinihiling kayo sa balabayan, grabe. Ang overnight, mga minamahal, sabi niya, grabe kapangyarihan na ibibigay natin pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tunay nga po mga minamahal, sinubukan ko po yan mga sadako ng Amoranto mga minamahal. Hindi po ako nakainom ng alak noong mga oras na yan mga minamahal. Pagdating ko sa bahay, kinabukasan na ako pinagpala mga minamahal, para ako may hangover mga minamahal. Hindi po lasing sa alak, ngunit lasing sa Espiritu Santo na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya labis po ako nagpapasalamat mga minamahal. Pagdating ko sa bahay, pumasok ko pa ako sa trabaho, at doon mo mga minamahal, pagdating ng hapon ng pag-uwi mga minamahal, sabi ko maglilinis lang ako ng katawan. Dahil ugali ko ng pagkatong mga bagay mga minamahal, pagdating ng mga weekends mga minamahal, at pagkatapos ko maglinis, pagkatapos ko maligo, mga minahal, aalis na po ako sa bahay, makipag-inuman na. Subalit mga minahal, sabi ko sandali, magpapahinga lang ako, mga minamahal. Ang kapahingaan na yon, magdamag. Ako'y pinatulog na mahimbing, na walang alak ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya labis ko magpapasalamat mga minamahal, na yung hindi ko hinihiling, mga nag-ano kadakila ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Na yung hindi ko hinihiling na pagtanggal ang pagkano ng alak. Ngayon po mga minamahal, simula nung araw na ako nag-overnight, yan po tinanggal ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ngayon po mga minamahal, kahit hindi na po uminom ng alak mga minamahal, wala man din po ako sa aming tahanan ng Biyernes, ng pagmamahal ng Linggo mga minamahal, wala kami sa tahanan mga subalit, nandito ako. Kapiling po ninyo, nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na kung dati-rati mga minamahal, dati-rati ganitong mga oras, mga nalasing na po, ngunit ngayon mga minamahal, sa dami na narinig ko po totoong pagpapala, mga minamahal sa banal na Espiritu Santo, ating pinakamamahal, ngayon po, nilasing na naman po ako ng ating pinakamamahal sa kanyang banal na Espiritu Santo. Kaya labis po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal sa mga minamahal. Ngayon din po mga minamahal, no ko ibakuhan mga di nga po nakikinig mga sa totoo, hindi po ako niniwala na may kagalingan through fasting and prayers. Pero kami rin po ang pinagbinigyan mga minamahal na patotoo ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung aking beloved wife, mga minamahal, tinubukan sa magkabilang breast niya ng bukol. Mga minamahal, na akala po na iwan po nila kami, iwan na po niya kami, maliliit pa yung aking mga anak. Mga minamahal, subalit, yung aking beloved wife, mga minamahal, to cut short, the story short, mga minamahal, nung kayo po magpuri dahil hinihingan po kami ng pag-opera mga minamahal, napakalaking halaga. Mga hindi po namin kakayanin mga minamahal. Wala po kaming ginawa kundi nagsumamo sa ating pinakamamahal pa Jesus. Humingi mga minamahal kahabagan natin pinakamamahal through prayer request po kami sa beloved and pastoral workers mga minamahal sa pangunampalaan natin beloved evangelist
Evangelist Willis Rada Almeida, a week before na siya po ay operahan, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, mismo yung doktor, hinanap yung bukol, mga minamahal. Yan po inalis, yan po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung aking beloved daughter, mga minamahal, grabe ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Bata pa po siya, mga minamahal, magkasunod po yun, mga minamahal, aming problema ng aking beloved daughter, tinubuan po yan ng kanyang skin diseases, mga minamahal, skin disease. Mula ulo hanggang paa, mga minamahal, hindi na po makalakad, hindi na nga po makasubo, hindi na po ayaw na po masok sa eskwelahan, hindi na po makakain, mga minamahal, sa dami mga minamahal na kanyang skin disease, mga minamahal. Tunay nga po mga problema po, sabi ko babae pa man din. Alam niyo po mga minamahal, ayaw na po mag-aral, ayaw na po masok, na nahihiya po mga minamahal. Subalit gaano kahabag ang ating pinakamamahal na Jesus natin, pinaglilingkuran natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil siya po ay bautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dito po mismo sa Jesus Miracle International Ministry, San Carlos, mga minamahal. Dito po mga minamahal, nung siya po ay bautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Siya po mga minamahal ay dilinis, pinagaling na lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Grabe mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, tunay nga po mga minamahal na paglilingkod sa ating pinakamamahal, sabi natin beloved pastor, ang paglilingkod sa ating pinakamamahal, hindi po lahat rosas mga minamahal. Lahat ang dahil, minsan mga minamahal, habang kami naglilingkod mga minamahal, tunay nga po mga minamahal, na ang pagsubok ay isa rin pagpapala. Grabe mga minamahal, in 5 years, nag-aral yung aking beloved son and daughter, sabay po na college mga minamahal. Wala po akong trabaho, yung maliit lang na business na aming ginagalaw, aming ginagamit mga minamahal sa araw-araw na pamumuhay. Mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, nung sila po magkain sa dalawa sabay, ay yung abal likod, takot po mga minamahal mag-almusal. Actually, hindi na po ako nag-almusal, mga minamahal, nung uptime na yan, mga minamahal. Ang kain ko, alas 3 po, mga minamahal ng hapon, mga minamahal. Dahil nga mga minamahal, kapag ako nag-almusal, kasunod nun almusal ulit. Subalit, ganun na lamang mga minamahal, ang pagmamahal natin, pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Dahil sabi natin mga pastor, kapag wala kayong makain, subukan nyo magpasting, tiisin nyo. Darating ang araw, darating ang oras, ang pagpapala, lahat, ibubuhos na ating pinakamamahal na Panginoon sa inyo. Alam niyo po mga minamahal, kahit na ganun pa man din namin naranasan ng 5 taon na yan, umabot po mga minamahal na Pasko't Bagong Taon. Ni wala kami panganda, ni wala simple lang po. Subalit yung ngiti, yung pagpapala natin pinakamamahal, nandyan po, ibinubuhos po sa amin sa araw-araw mga minamahal. Nangakala po nila mga minamahal, akala po ng aming kapitbahay ay napakarami namin handa dahil lagi kami nangangiti. Bagamat yung aming sikmura ay ngumingiti rin po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, kapag dumating yung time na wala po kayong pamasahe, andyan mga minamahal pagdalo sa banal na gawaan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus, bigla-bigla na po mga minamahal, kung gaano kahabag ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, biglang may paparadas na ako na, dahil po mga minamahal, malayo po kami rito, hindi po kami taga San Carlos, taga Malasaki po kami mga minamahal, 2 bayan pa po ang aming lunstan, dahil malayo pa po kami, sa gitna po kami ng bayambang minamahal. Alam niyo po, sa dako sa amin, may daanan pong shortcut na bayambang doon. Lagi po mga ilang beses, hindi lang twice, hindi thrice, wala na nangyari sa amin yan. Bigla lang may paparada doon. Brad, saan dito yung papuntang San Carlos? Sabi ko, dito banda Brad, kung gusto niyo ng shortcut. Sabi niya, saan ka mapupunta? Sabi ko, mapunta rin ako doon. Sabi, sige, sakay ka na. Kami po nalilibre sa pamasahe na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Na kung dati natin mga tunay nga po mga minamahal, pagdating namin dito, bagamat alam namin, pag uwi namin sa bahay, wala kaming kakainin. Tunay nga po mga minamahal, kapag nakarinig kami ng patotoo, nakarinig kami ng pangangaral, kapit lang, tuloy lang. Alam niyo po mga minamahal, pagdating namin, bumabiyahe pa lang kami. Alam ko na ang Diyos may pagpapala sa amin pagdating sa bahay. Pagdating namin sa bahay, mga minamahal, may nag-aabot na po sa amin para kayo po'y makakain. Tunay nga po gaano kadakila ating pinakamamahal pa Jesus. Ngunit sa 5 taon na namin pagtitiis, yung aking beloved son and daughter, siya nila po'y pinagpala, mga minahal, sila po'y pinagtapos na pag-aaral ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At tunay nga po mga minamahal, yung 5 taon na yan, mga minamahal, ngayon po mga minamahal, kung dati wala kayong masakyan, mga minamahal, kami po mga minamahal, binigyan ng sasakyan na tricycle, mga minamahal, na service, mga minamahal, upang po kami makadalo sa banal na gawain natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya labis po nagpapasalamat ng mga minamahal at tunay nga po mga minamahal,
Ako rin po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa mga minamahal, sa mga pagpapala po niya, pagkabat napakarami pa totoo mga minamahal, subalit kulang na kulang po tayo sa oras mga minamahal. Kaya ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal sa pagpapala po niya, pagpapala physical, pagpapala financial at material, lalo higit sa pagpapala spiritual, ang lahat po ng kapurihan at pagpapasalamat, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po namin. Amen. Tuloy po natin ang palakpak na yan mga minamahal. Lahat magsabi ng praise the Lord. Even God bless sa pinapalapat na ating po beloved brother George Bigaong. At tayo po darako na mga sa huling mupayag ngayong pasalamat sa ating malapay noon. At na po ibinibigyan po tayo sa ating po beloved Sister Martha Tamundong. Amen. At maghanda na po ating po beloved finance choir para sa po awitin sa ating malapay noon. Amen. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako'y nagpapabot ng dubling paggalang sa ating pong mga magulang sa Panginoon na lagi nating naalala magagandang turo ng ating mahal na pastor, Wildy Estrada Almeida, at sa kanyang mahal na asawa, mahal na pastoral Nina si Almeida, at sa ating mga minamahal na Almeida Children's, mga minamahal. At bago po ang lahat, ako po'y bumabati, nagpapaabot ng pagbati sa ating mahal na pastor, Wildy Estrada Almeida, sa kanyang mahal na anak, Minister Wildy James Almeida Jr. ng happy birthday po. At ganun din, ako'y bumabati rin ng magandang hapon na po sa ating mga minamahal na manggagawa po, sa ating beloved mga elders, sa ating mga minamahal na mga kapatiran, baguhan mandatihan, magandang hapon po sa ating lahat. At ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon Jesus. At ako'y nabigyan muli ng pagkakataon para pasalamatan ang kabutihan na ginawa ng mahal na Panginoon Jesus sa aking buhay. Dahil dati-rati mga minamahal, ako po ina ng tahanan na wala pong kapayapaan sa puso't isipan dahil adik po ako ng mga bisyo, mga minamahal, adik po ako ng sigarilyo, adik po ako ng sugal, talagang palagi po ako nawala sa bahay. Kawawa po yung aking mga anak noon dahil imbis na papasukin ko sila sa school, inuupahan ko po sila, mga minamahal, na hindi pumasok ng school para may bangkalaga po sa kanilang mga kapatid at hindi po ako magambala sa aking pagsusugal, mga minamahal. Ganun po ako noon na inabot po, mga minamahal, na nagkaroon po ako ng maraming utang dahilan sa bisyong yan. Nagkautang po ako sa mga 5-6, mga minamahal, sa mga tao na bagamat aking mahal na asawa noon, nakarating po ng dako ng Saudi Arabia, subalit wala po akong naipon, mga minamahal, lahat po ng kanyang padala ubos, dahilan po dyan sa aking bisyo at hindi pa ako nakontinto, mga minamahal. Ang kanyang titulo ng lupa, mga minamahal, ito po isinangla ko sa bangko na hindi po niya alam. Subalit, nung malapit na po siyang umuwi, mga minamahal, talaga pong nandyan po, gulong-gulo po aking isipan, mga minamahal, dahil sa aking mga utang na yan, mga minamahal, hindi ko alam kung paano ko po sabihin at ubos po lahat po ng kanyang padala, mga alahas po na binili po para sa akin, talagang ubos po yan, mga minamahal, na isang lako po at hindi ko na po natubos. Talagang dumating ang punto, mga minamahal, na gulong-gulo po aking isipan, mga minamahal, dahil malapit na po ang pag-uwi ng aking mahal na asawa. Tamang-tama po, mga minamahal, ng panahong yun, mga minamahal, dumating po kanyang pamangkin na nasave po sa dako po ng Baguio, mga minamahal. Sabi niya, tita, bakit ang lungkot mo? Sabi po sa akin, tita, sumama ka sa akin kung anong problema mo. Sabi niya, sumama ka sa akin ng gawain na mahal na Panginoon sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Alam niyo po, mga minamahal, hindi po ako nagdalawang isip. Ako po'y sumama po sa kanya, mga minamahal, taong 1994 nung makilala ko ating pinakamamahal na Jesus. At alam niyo, mga minamahal, nung unang dalo ko, mga minamahal, sa gawaing ito, mga minamahal, ako'y tumanggap sa ating pinakamamahal na Jesus.
bilang sarili kong tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. At pangalawang linggo, mga minamahal, ako po'y tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Totoo, mga minamahal, ang gawaing ito, ang Diyos ay kumikilos, mga minamahal. Dahil po, aking mga problema na aking nabanggit, mga minamahal, aking mga bisyo, mga minamahal, sa tulong at habag ng mahal na Jesus, sa unat dalangin po ng ating mga magulang sa Panginoon, aking mga bisyo at pagkakautang na yan, ito po'y unti-unti nilutas ng ating pinakamamahal na Praise the Lord, amen. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon sa pagbabago ng aking buhay, mga minamahal. At alam niyo po, mga minamahal, nasubukan ko na rin po na nawalan na po, mga minamahal, ng buhay dahil sa aking panganganak, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, haleluya, nanganak sa aking bunso, mga minamahal, haleluya. 2 beses po yan, mga minamahal, nangyayari po sa akin. Year 2000, mga minamahal. Alam niyo po, ako po'y nanganak, mga minamahal, ang bata po, patay na po sa loob ng aking sinapupunan, mga minamahal. At alam niyo po, sa tulong at habag ng mahal na pa Jesus, haleluya, dahil talaga po na hindi po, matagal na po akong naglilibor, mga minamahal, halos isang gabi na po, hindi pa po lumabas aking mahal na anak dahil patay na po pala, mga minamahal, sa loob ng aking sinapupunan. Subalit nung ako po, mga minamahal, sa isip lamang po, mahal na Panginoon, sabi ko, palabisin mo aking mahal na anak. Sabi ko, panganakin mo ako ng normal. Sabi ko po, kahabagan mo ako at humingi ako ng kapatawaran sa aking mga pagkukulang, mga minamahal. Alam niyo po, sa kahabagan na mahal na pa Jesus, sa dalangin po ng ating mga magulang sa Panginoon, ito po ipinanganak ko ng normal, mga minamahal. Maraming salamat sa mahal na Panginoon. Subalit, nandyan, mga minamahal, na patuloy ko pong pag-bleeding, mga minamahal, na hindi po tumitigil, kaya ako po'y naubusan ng dugo. Hallelujah, hindi na po ako makahinga, mga minamahal. Halos ubos na po aking dugo, hindi na rin po ako makapagsalita, mga minamahal. Sa isip lamang po ako'y nakikiusap, nakikiugnayan, nagmamakaawa sa mahal na Panginoon, na ako pa po, mga minamahal, ay buhayin ng ating pinakamamahal na Panginoon, dahil marami pong binigay sa akin na anak. Alam niyo po, mga minamahal, sa tulong at habag ng mahal na Jesus, bagamat ako'y nawalan ng buhay, mga minamahal, alas 9 ng gabi, namatay na po ako, mga minamahal. Subalit, totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Totoo, mga minamahal. Pagdating ng alas 5 ng umaga, muli po akong binuhay ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya lubos-lubos po ako nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na pa Jesus. Sabi ng doktor, hindi ka na pwedeng magbuntis, hindi ka na pwedeng manganak dahil ang nipis ng iyong matres, sabi po. At alam niyo po, mga minamahal, kung saganang akin, talagang ayoko na rin po dahil talaga po na marami na rin po ang binigay sa akin na mahal na Panginoon na anak. Alam niyo po, year 2000 nangyari yun. 2003, mga minamahal, muli po akong nabuntis sa aking bunso, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, ako po'y takot na nagbuntis sa aking bunso. At nung nagpa-ultrasound po ako, mga minamahal, hallelujah, may heartbeat po yung bata, mga minamahal, subalit wala po silang makitang bata sa aking sinapupunan, mga minamahal. Dahil po pala, mga minamahal, napakalaking mayuma po, nakakambal ng aking mahal na anak. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na pa Jesus. Totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa gawain ito, mga minamahal. Dahil, mga minamahal, sa kahabagan na mahal na pa Jesus, na ipanganak ko po ng normal aking mahal na anak, mga minamahal. Nataglay po kalakasan nagmumula sa mahal na pa Jesus. Subalit, nandyan muli, mga minamahal,
na patuloy ko pong pag-bleeding dahil po mga minamahal yung bahay bata, hindi po hindi lumabas mga minamahal dahil nakadikit na po doon sa mayuma mga minamahal. Kaya ako po'y naoperahan mga minamahal. Napakarami po mga minamahal na dugo na isinalin po sa akin dahil naubusan na naman po ako ng dugo. Alam niyo po talaga na 2 beses mga minamahal na ako po mga minamahal. Hallelujah. Iningatan ng ating pinakamamahal na pa Jesus. Kaya labis-labis po ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na pa Jesus. At sa kahabagan na mahal na Panginoon, mga minamahal, ako po mga minamahal, bagamat napakarami mga minamahal, 12 bag na dugo ay sinaksak sa akin dahil naubusan na po ako ng dugo. Subalit nandyan, muli po akong binuhay ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At alam niyo po mga minamahal, napakarami pang pagpapala mga minamahal. Subalit po, maiksi po ating oras. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat, kalwalhatian para lamang po sa atin pong pinakamamahal na pa Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless sa pinapalang patong ating po Blaster Matamundungan. Diyan na po nagtatapos mga minamahal ang paghinang mga buhay at pinagpalang patutuo. Amen. Habang naghanda ating po bilad mga awit mamilal, tayo po minsan pang tumayo mamilal, tayo magpuri sa ating malapahino. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, sons of God march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God march forward, for Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God march forward, for we are more than conquering His name. Sons of God march forward, bring the power of Jesus' name. He is the hope, and I'm the ivy. Praise the Lord. Hallelujah. Glory. And I'm the vessel. I am the troubler, and He is the way. Hallelujah. I am the song, and He's the music. I am the lamb, and He is the flame. I am the flower, and He's the fragrance. I am the bride who takes His name. Sons of God march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God march forward, for Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God march forward, for we are more than conquering His name. Sons of God march forward, bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus. Praise the Lord, amen. Tayo manatiling na tayo maminamati sa masapupuring awitin, iyalan ng kuparang kuwar para lamang sa ating pinakamahal na Jesus. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Amen. Praise the Lord po. Bago po kami umawit ng mga makalangit na awitin, kami man din po na bumubuo ng Beloved Jesus Finest Generation Choir ay taos puso pong bumabati sa ating pong beloved and honorable Pastor Will D. Estrada Almeda sa kanila pong kaisa-isang anak na lalaki na ating pong beloved Minister Will D. James Almeda Jr. ng isang happy birthday po.
clap my hands. I'm gonna stomp my feet. I'm gonna shout for joy. Come on, everybody, and sing.
from the storm. He's all my heart is longing for. The one that I adore, Jesus is. And my God, He hears my every prayer. He said my burdens He would bear. I know He's always there. Jesus is. But through Him I'm walking in the light. His love will always be my guide. He's always by my side. Jesus is. And my God, He hears my every prayer. He said my burdens He would bear. I know He's always there. Jesus is. Through Him I'm walking in the light. His love will always be my guide. He's always by my side. Jesus is.
voice of my sin. And you let me with my arms stretched wide, I will worship you. So I throw up my hands and praise you again and again, except for a heart singing but if nothing else fit for a king, except for a heart singing hallelujah. Oh, my words fall short. How could I express oh my gratitude? I could sing this song. Minamahal taas natin ang iyong mga kabayan. Purihin natin ang ating panampalataya. With my arms stretched wide, Hingin natin ang kanyang napakatamis na kasi. God! Amoy siya pa ng Jesus! Pinasabi ng Son ng Spirit! Hallelujah! Gawin natin ang napakatamis na posisyon ng ating Panginoon. Yes, Lord! Pinasabi siya na ni so come on, my soul. Oh, don't you get shy of feelings of your soul, 'cause you got a lion inside of those lungs. Get up and praise the Lord. Oh, come on, my soul. Oh, don't you get shy of feelings of your soul, 'cause you got a lion inside of those lungs. Get up and praise the Lord. Oh, come on, my soul. Oh, don't you get shy of feelings of your soul, Maraming salamat. 'cause you got a lion inside. Maraming salamat. Get up and praise the Praise God. So I throw up my hands and praise you again.
natin tapiin ang napakatamis na pinagkakas. Thank you, Lord God! Itaas natin ating mga kamay. Itaas natin ating mga kamay. Itaas worship and give thanks on it. Nandito na sa ating karakitan. And I know it's not much, but if nothing else fit for a king, except for a heart singing hallelujah, hallelujah. So I throw up my hands and praise you again and again, 'cause all that I have is a hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, but if nothing else fit for a king, 'cause all that I have is a hallelujah. Ikaw, Diyos. Hallelujah! Patuloy nating purihin natin pa ng Panginoon. Panawitin kita. Jesus! Praise you again and again, 'cause all that I have is a hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, but if nothing else fit for a king, except for a heart singing hallelujah, hallelujah. So I throw up my hands and again, 'cause all that I have is a hallelujah, Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Pumalakpak mo tayo sa ating mahal na Panginoon.
Lord.